Magandang oras, Pilipinas! Iba't ibang kaganapan ang nasaksiyan natin ngayon sa taong 2022. Mga nakakatuwa, nakapagpigil hiningang pangyayari, gaya ng eleksyon, at mga nakakalungkot na trahedyang tumama sa ating bansa. Sa taong 2022 din natin muling naramdaman ang kasiyahan dahil sa ating pagbangon mula sa pandemya. Pandemyang naglugmok sa atin sa kahirapan, kalungkutan, dahil sa pagkawala ng marami nating kababayan. Ilalahad namin ngayon sa inyo ang mga pangunahing kaganapan sa ating lalawigan ng Pangasinan, bansang Pilipinas at mula sa iba't ibang lugar. Sa ating DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan 2022 Special Year-End Report. Hindi pa rin mapipigilan ng ilang mga kababayan ang paggamit ng mga paputok sa pagsalubong sa 2022. Ganun pa man, tuloy din ang pagkumpiska ng mga otoridad sa mga iligal at malalakas na uri ng paputok. Detalye mula kay Aksyon Davidica Tibakay. Sa kabila ng bilin ng otoridad at ang DOH hinggil sa pagbabawal sa paggamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon, nagpatuloy pa rin ang ibang kababayan sa paggamit at nagdulot ng mga firecracker-related injuries. Walang patidman ng paalala ng mga pulis, hindi rin nagpaawat ang mga residente. 23 pa rin ang naitalang biktima ng paputok sa pagsalubong ng New Year 2022. Nagmula ang mga kasong ito sa 13 mga bayan at lungsod sa Pangasinan. Ganun pa man, sinabi ni PPO spokesperson Lieutenant Colonel Ferdinand Diasis, karamihan sa mga biktima ay nagtamo ng minor injuries makaraang gumamit ng pinagbabawal na boga, kwitis sa Judas Belt. Ang mga naitalang kaso ay mula sa bayan ng Malasiki, Manawag, Asingan at Urdaneta City, pailan-ilan lang din ang naputukan sa ibang mga bayan. Sa kabila nito, sinabi niya na naging maayos, payapa at matiwasay ang pangkalatang pagsalubong ng bagong taon sa Pangasinan. Sinabi niya na sa kasagsagan ng pagsalubong sa 2022, lahat ng kapulisan sa lalawigan ay nagka-alerto. Gayon din lahat ng logistics ng bawat himpilan ng pulisya tulad ng mobile patrols at iba pa. At dahil bawal ang paputok, kaliwat kanan ang naging kampanya ng otoridad laban sa mga ito. Sa katunayan, nasa migit 33,000 mga iligal na paputok ang kanilang nakumpiska sa buong lalawigan ng Pangasinan at sinira katuwang ang Bureau of Fire Protection. Kinabibilangan nito ng 2,832 na piraso ng sari-saring mga iligal na paputok. Inilublob ang mga iligal na paputok tulad ng fountain, luces, plapla, triangle, 5-star, kwitis at boga sa isang drum ng tubig. Ayon kay PNP Provincial Director Richmond Tanina, kinumpiska ang nasabing mga paputok dahil iligal umano ang pagkakagawa kung saan hindi aniya nasunod ang tamang bigat at laman na pulbura. Kabilang din sa mga kinumpiska ang mga paputok na ibinenta ng mga firecracker vendors na walang kaukulang permit. Ikinatuwa naman ito na walang naitalang insidente ng stray bullets maliban na lamang sa shooting incident sa bayan ng Anda kung saan pinatay ang dating alkalde ng bayan na si Aldrin Cerdan. Sa panig naman ng Provincial Health Office, sinabi ng Provincial Health Officer na si Dr. Ana Teresa de Guzman, 15% na mas mataas ang biktima ng paputok na naitala nitong 2022. Habang patuloy ang assessment, nakapagtala ng 39 na fireworks-related injuries ang PHO mula December 21, 2021 hanggang January 3, 2022 kung ikukumpara ito sa 34 noong New Year 2021. Sa nasabi ring bilang, 10 ang naitalang eye injury at 10 naman sa kamay.
Karamiang biktima ng paputok ay mga batang lalaki at ang age group ng mga biktima ay nasa 5 hanggang 9 at 20 hanggang 24. 5 taong gulang ang pinakabatang biktima na paputok na tinamaan sa mata. Pinakamatanda ay isang 56 years old na lalaki na tinamaan naman sa kamay. Kwitis at boga ang pinakamaraming nakasugat sa mga biktima. Mayroon ding fountain at 5-star na kabilang sa ipinagbabawal na uri ng paputok. Dagdag pa ni Dr. De Guzman, 17 ang naitalang active case o sila mismong nagpaputok. 22 naman ng passive o hindi sila ang nagpaputok. Karamiang sugat na tinamo ng mga biktima ay sa mata, mukha, daliri. Pero walang amputation na nangyari at wala ring naitalang biktima ng ligaw na bala. Sa Dagupan City, 8 kaso ng firecracker-related injuries ang naitala ng R1MC, kabilang ang isang 9 taong gulang na batang nasugatan dahil sa lusis. Nanatiling nasa red alert status ang naturang ospital. Paalala nila sa mga magulang, bantayan ang mga anak. Sa buong Region 1, bumaba ng 80% ang naitalang biktima ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon 2022. Ayon naman sa PNP Region 1, generally peaceful ang kabuang pagsalubong ng bagong taon sa rehiyon. Sabay sa pagsalubong sa bagong taon 2022 ay ang pagpapasalamat at pagpapatawad na siya namang laman ng homelya ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas. Mahalagaan niyang matutong magpasalamat dahil hindi raw maramdaman ang kahulugan ng ligaya kung hindi matututong magpasalamat. Ayon pa din sa Arsobispo, hirap ang marami sa mga pagpapahayag ng pasasalamat dahil maraming sama ng loob sa puso, buhat ng mga pighati at pagtataksil ng ibang mga tao. Kaya naman, sa pagharap sa bagong taon, sinabi ni Villegas na kinakailangan ng bawat isa na matuto kung paano magpatawad na siyang unang hakbang upang makapagbigay ng tunay na pasasalamat ng walang halong puot. Ang pagpapatawad din anyang nagbigay ng tunay na ganang loob na susi ng pagkamit ng kapayapaan para sa lahat. Ngayon namang sasalubungin na ang taong 2023, inilunsad na ang Iwas Paputok Campaign. Inihanda ang mga pagamutan, nakataas ang code white alert sa mga ospital, nakabantay lahat ng mga doktor na aasikaso sa mga posibleng biktima ng paputok at tiniyak ang sapat na supply ng gamot at mga gamit. Ayon kay Dr. Roel Bubis, ang tagapagsalita ng Center for Health Development Region 1 ng DOH, makikater ang lahat ng mga emergency situations tulad ng mga firecracker-related injuries at iba pa kaugnay sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Tema ng Iwas Paputok Campaign ngayong taon, salubungin ang Bagong Taon ng masigla at kompleto. Tuloy ang kanilang panawagan na gumamit na lamang ng alternatibong pampaingay upang makaiwas sa disgrasya dahil sa puputok. Itong mga tamborin, mga tambol, pwede rin po tayong gumamit ng mga drum. Yan po, pwede rin po tayong gumamit ng malalakas na sounds or malalakas na music para magkaroon po tayo ng maingay na pagsalubong sa bagong taon. Pagdating naman po sa alternatibong pailaw, maaari po tayong makiisa sa mga gagawin po na communal na firework display sa ating mga komunidad. So na po tayo, naka-menos na po sa gastos sa paputok. Talaga naman po nag-enjoy pa tayo dahil sa nagagandahang fireworks display at hindi pa po tayo nanganib dahil hindi po tayo gumamit ng mga nakaka-injured na paputok. Mas mataas sa naitalang 56 firecracker fireworks-related incident sa kaparehong petsa noong 2020-2021. Karamihan sa mga injuries na to ay blast at burns, 17 ang eye injuries at 5 amputation. Kwitis ang nangungunang dahilan ng fire-related injuries na may naitalang pagkalunok din ng Watusi. Sakali namang may mapatukan ng firecracker at malayo sa ospital, hugasan daw ito ng malinis na tubig at sabunin sa kapadaluyan ng tubig sa loob ng 10 minuto. Balutin ng gasa at agad dalhin ng biktima sa pagamutan. Kung may mapuputol na bahagi ng katawan dahil sa paputok, pulutin ito at ilagay sa bag na mayroong yelo sa kadalhin sa pagamutan kasama ang biktima upang ma-assess ng doktor kung paano gagamutin. Sa ngayon,
Ang DOH ay nakapagtala na ng 10 insidente ng firecracker-related incident mula December 21 to 27. Ang mga ito ay may kaugnayan sa paggamit ng boga at ng kwitis. Muli ang paalala ng otoridad, iwasan ang paggamit ng iligal at mga pinagbabawal na uri ng paputok. Dalaw pang suspect sa pag-ambush kay dating Pangasinan Governor Amado T. Espino Jr. ang nahuli ng otoridad sa Bulacan. Resulta ito ng tuloy-tuloy na ginagawang operasyon ng otoridad upang tuluyan ng malutas ang kaso at mabigyang hustisya ang namatay at nasaktan sa nangyaring pananambang sa kanya sa San Carlos City noong September 11, 2019. Nahuli ng pinagsanib na pwersa ng Pangasinan PPO, PIU at RAD ng Pro 1 sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng korte noong February 15, 2021 sina Cesar Agbayani Galvan, 67 anyos at Ernesto Agbayani Galvan, 61 anyos. Parehong residente ng Rizal Street, Dagupa City, Pangasinan. Ang dalawa ay nahaharap sa kasong attempted murder, restrained murder at murder na nakadakit sa criminal case numbers SCC 11063 at SCC 11064 na merong 120,000 pesos na bail kada isa. SCC 11065 na may 200,000 pesos na bail at SCC 11066, SCC 11067 na no bail. Inilahad ni Police Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Asis ang nooy tagapagsalita ng Pangasinan Police kung paano ang pagkakahuli sa dalawa. Well, mula nung lumabas naman yung warrant of arrest, naghahanap na po itong mga operatives natin sa mga lahat naman ng mga wanted persons at yun nga po kasama sila sa tinutukan natin considering na most wanted sila, high level. Ibang kaso yung kinakaharap nila, murder, syempre maaaring armado para hindi na po sila makapatay uli. Palipat-lipat raw ang mga ito sa pinagtataguang lugar bagamat sila ay nasusundan ng mga pulis. Nang panahon na sila maaresto, wala pang ibang kinasangkutang krimen ang magkapatid. Ang akusadong si Ernesto Agbayani kabilang sa DILG Memorandum Circular No. 2021-122 at may patong na 355,000 pesos. Ang dalawa rin ay kabilang sa Most Wanted Persons List regional level at kasama sa Copland Universe ng Pangasinan PPO dahil sa pagkakasangkot nila sa pamamaril kay dating Governor Espino na nagresulta din sa pagkamatay ng 2 tauhan nito at pagkasugat ng iba pa. Ayon sa pulisya, hindi pa tapos ang pagtugi sa mga sospek na nasa likod ng tangkang pagpaslang sa dating gobernador. Marami pa raw ang nasa kanilang listahan kaya't inuunang paghuli sa mga top most wanted person. Laking pasasalamat naman ng pulisya sa komunidad dahil sa pakikipagtulungan at pagbibigay ng impormasyon laban sa mga sospek. Nag-iwan din ang pulisya ng mensahe sa mga gumagawa ng krimen na sumuko na lamang dahil hahabulin sila ng kamay ng batas saan man sila makarating. At kasunod dyan ang pagkakahuli ng isa pa. Miyembro ng Season Group ang natimbog na si Sherwin Diaz, dating Army Ranger at residente ng Barangay Katuray Sur sa bayan ng Mga Tarem. Nahuli ito sa kanyang hideout sa Barangay Mawake, Mabalacat City, Pampanga noong June 24, 2022. Nagtulong-tulong ang Criminal Investigation and Detection Group Pangasinan, Pangasinan PPO, Aviation Security Unit Lingayen Airport ang Mabalacat PNP sa pag-aresto sa suspect alas 2 pagkababa nito sa sinakyang bus. Kakarapin ng suspect ang parusa nitong 2 counts of murder na walang inirekomendang fiansa. Frustrated murder, kalakip ang 120,000 pesos na fiansa at 3 counts ng attempted murder na merong 120,000 pesos per count ang pinalalagak sa suspect. Kabilang din si Diaz sa listahan ng Department of Interior and Local Government o DILG bilang most wanted person sa national level na may pabuyang 450,000 pesos sa makakapagturo.
Matatanda ang kabilang ang naturang suspect sa season group na siyang nagsagwa ng ambush kay dating Governor Amado T. Espino Jr. at sa kanyang kampo noong September 11, 2019 sa boundary ng Barangay Ilang at Barangay Magtaking sa San Carlos City. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Bernoulli Abalos, ang Provincial Chief ng CIDG, patuloy nilang hinahanap ang iba pang kasama ni Diaz. Samantala, sa lahat ng mga naitalang paghuli o pag-aresto sa mga taong may ginawang paglabag sa batas, isang istoryang ito sa nagpaantig sa puso ng lahat ng Pangasinense at naging viral pa sa buong bansa. Naalala niyo pa ba si Lolo Narding? Ang viral na lolo na kinasuhan ng kanyang kapitbahay dahil daw sa pagnanakaw ng mangga sa bayan ng Asingan. Lumabas ang kanyang istorya sa pamamagitan ng Facebook post ng PIO Asingan. Hinuli ito noong January 13 at ilang araw na natili sa kulungan ang 80 anyos sa si Lolo Leonardo Narding Flores dahil sa kabiguang makipagpiyansa. Hinuli ito sa bisa ng warrant of arrest dahil sa reklamo ng kanyang kapitbahay na si Robert Hong matapos sungkitin ang bunga ng kanilang mangga. Subalit, ang ginigit ni Lolo Narding, kanya ang puno ng mangga. Itanim niya ito sa lupa na kanyang pag-aari. Subalit nang magpabakod daw ang kapitbahay, sinakop nito pati ang kinaroroonan ng puno. Iginiit ni Lolo Narding, walang 10 kilo ang kanyang sinungkit na mangga. Kaya't nakikipag-usap ito sa kapitbahay na pag-usapan na lamang ang kaso at babayaran ng mga mangga. Subalit hindi raw pumayag si Hong. Wala ring 6,000 pisong piyansa si Lolo Narding. At kung meron man, di agad may proseso dahil nakasuspende ang korte gawa ng COVID-19 restrictions. Agad din namang sumaklolo sa kanyang PNP upang makamit ang pansamantalang kalayaan. Sinabi ni Major Napoleon Eleksyon, Hepe ng Asingan PNP, nagdesisyon na lamang sila at ng kanyang mga tauhan na mag-ambag-ambag para makiipon ng perang pampiyansa ni Lolo Narding. Naging viral ang istorya kung saan maraming netizen ang nantig at nagalit dahil sa sitwasyon ng kaawa-awang matanda. Pero nilino ng PNP, maayos ang trato sa matanda dahil maski nasa kanilang kustodiya, hindi raw nila ipinasok sa selda at inihalo sa iba pang mga detainee. Huli pero hindi kulong. Ibig po sabihin, custody lang po namin. Nasa loob lang po siya ng opisina ni Hepe na air condition. Maayos po yung papakain sa kanya, pagtulog niya doon, wala naman po siyang complaint. Magkakaroon po ng reinvestigation, baka po madismiss din itong kaso, mawala na po itong kaso niya. Tinutulungan po ng ating kapulisan para mabura itong kaso sa laban sa kanya. Habang umuusad ang mga araw, bumubuhos ang tulong para kay Lolo Narding at sa pamilya nito. Mga sikat na artista tulad ni Raisa Sinon, ang controversial na blogger at negosyanteng si Gian Gaza, mga politiko at iba pang sikat na mga tao. Hanggang sa masamahan na ng kinauukulan sa Public Attorney's Office of PAO si Lolo Narding upang iproseso ang kanyang pansamantalang paglaya na dinesisyonan ni Presiding Judge Sara Marcos Martin ng 7th Municipal Circuit Trial Court, Asingan, San Manuel. Pinababalik na lamang ito ng korte sa Pebrero 8 para sa pagdinig ng kanyang kaso. Umasa na lamang ang kampo ni Lolo Narding sa pamamagitan ni Attorney James Fernandez ng Public Attorney's Office at Legal Counsel ni Lolo Narding na maayos sa pamamagitan ng isang amicable settlement ang kasong isinampa sa kanya ng kapitbahay na si Hong nang dahil sa mangga. Kalaunan, lumutang din si Hong, nagpahayag ng pagkadismaya dahil sa itinakbo ng istoryang ito. Sa kanyang panig, ilang beses na raw kasing inayos sa barangay ang kaso dahil sa pagmamatigas ni Lolo na ayusin at bayaran ng mangga. Humingi rin ito ng tulong sa pulisya dahil sa harassment na umani tinatanggap ng pamilya mula nang maging viral ang istorya ni Lolo Narding. Hanggang sa nagpayag ng interes na iulog na lamang ang kaso matapos humingi ng kapatawaran si Lolo Narding. Ibinasura din ng korte ang kaso.
At dahil sa pagpapalabas ng affidavit of desistance praying for the dismissal of this case, kaya pinagbigyan ng korte ang kanilang kahilingan. Hindi na nagsalita si Atty. Deo Navarro, ang abogado ng complainant na si Robert Hong, hinggil sa desisyon ng korte. April 25, 2021 nang mangyari ang pagpitas ni Lolo Narding sa mangga. Sa rekord ng pulisya, nasa 6 na kaing o 100 kilo ng mangga ang pinapitas ni Lolo na pag-aari ng kapitbahay. Bagamat ang ginigit ng Lolo, siya ang nagtanim ng mangga at binakuran lang ng complainant. Hindi nagkasundo noon ng dalawa sa barangay na nauwi sa pagsasampa ng kaso sa matanda. 10,000 piso ang hinihinging damyos ng complainant pero 600 piso lang umano ang handang bayaran ni Flores. Ang mga pangyayaring tulad nito ang naging daan para naman ipanawagan ng Pangasinan Provincial Board sa PNP na itigil ang pag-post online sa mugshots ng sinumang akusado na may kinakaharap na kaso. Sa isinagawang regular session ng Sangguniang Palalawigan, sinabi ni Board Member Von Mark Mendoza na mayroon pa rin kasing presumption of innocence hanggang sa mapatunayang guilty ang akusado. Nalalagay daw kasi sa alanganin ng akusado at dahil may karapatan pa rin anya ito, kaya't isinusulong ni Mendoza ang panawagan sa PNP itigil ang pag-post ng mugshots ng mga akusado. Pinabura naman ito ni Board Member Noel Bince ng ika-6 na distrito. Aniya, naging practice na ito ng pulisya upang ma-record at ma-report ang krimen sa PNP Camp Crame. Subalit, ang problema ay ang ginagawang posting ng mugshots. Ayon kay Bince, nagdudulot ito ng frustration sa panig ng suspect o ng isang akusado. Sa bayan naman ng Tayug, nabulabog ang mga residente matapos ang pagkalat ng isang bomb threat hapon ng January 3, 2022. Mayroon kasing kumalat na text message na nagbabala kay Mayor Carlos Trece Mapili noon na may 4 na kalalaki ang maglalagay ng mga bomba sa isang remittance center, sa parking area at sa isang grocery store. Ikinatakot ito ng mga residente lalo na't kumalat din sa social media ang screenshots ng text na ito. Maagang nagsara ang mga establishmento at pati ng mga tao na takot lumabas ng kanilang mga bahay. Agad pinawi ng mga pulis ang pangambang ito sa mga taong bayan. Sa panayam kay Tayug, PNP Officer in Charge, Police Lieutenant Elvin Lopez, sinabi niyang bomb scare lamang ito na galing sa hindi pa kilalang tao. Just a bomb scare text message from unidentified sender po, through text. So, we just conducted a validation for that information lang kasi medyo exaggerated po yung text. Nagkandak na rin mga validation kanina yung mga operatiba namin, particularly mga intel operatives po namin, bomb detection or routinary bomb detection or the possible which yielded to negative result naman po. Katuwang ang kapulisan ng 2nd Provincial Mobile Force Company, Camp Narciso Ramos, ang sumiguro sa kaligtasan ng mamayan hinggil dito. Kabilang umano sa tinitignan nilang anggulo ang papalapit na pangampanya at halalan. Dahil tila praning ang mga residente, pati kahon ng basurang iniwan sa labas ng isang shop ay inakala na ring bomba ang laman. Agad tinawag ang PNP dahil sa kahinahinalang kahon natagpuan sa labas ng isang parmasya. Pero sa pagresponde ng mga pulis, negatibo at puro basura ang laman. Ayon kay Police Major Romel Sembrano, OIC Chief of Police ng Tayug, sinuri nila kasama ang Explosive and Ordnance Unit na nakabase sa Tayug ang kahina-hinalang kahon na naiwan sa harapan ng isang cell shop. Amin naman po nung manager ng Celso na shop po na kanila po yung garbage na kahon. Kaya nag-react lang po yung mga barangay official, yung nag-report na barangay official dahil nakita niya nandun sa may harapan ng Celso shop. Kinumpirma din na may-ari ng establishmento na kanila ang kahon, sinelyuhan matapos ilagay ang basura dahil baka raw ikalat ng mga aso at lalo wala silang intensyong manakot. Pinuri naman ni Major Sembrano ang naging reaksyon at mabilis sa pagpaparating na impormasyon sa PNP ng barangay dahil patunay ito na sila ay nagtatrabaho at katuwang ng pulisya sa pagpapatupad ng anti-criminality operation.
Kanya ring sinabi na pananakot lang ang pangunahing layunin ng kumalat na bomb scare na ipinakalat din through text message at FB post kamakailan lamang ang bomb scare sa bayan ng Tayug. Ayon pa rin kay Sembrano, base sa sinagawa nilang investigasyon, fake news ang lahat ng ito. Nagsagwa pa sila ng bomb detection inspection sa lugar, subalit walang natagpo ang kahon na may lamang bomba. Sa katunayan, nag-request pa sila na identification and location sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Region 1 at hinintay ang resulta. Tiniyak naman itong patuloy ang investigasyon hinggil sa insidente kasama ang Explosive Ordnance Disposal Unit na kabase pa rin sa Tayug. Halos nag-uumpisa pa lang ang taong 2022 agad nang nakapagtala ng insidente ng sunog sa buwan ng Enero. Halos abo na lang ang natira sa mga ari-arian ng 4 na pamilya sa bayan ng Mangaldan. Sa sunog na nangyari January 6, sumiklab ang sunog pasado alas 4 na ng hapon sa Nyani Road, Barangay Belag. Nakapag-responde naman ang bumbero. 3 residente ang nagtamo ng minor injuries dahil sa nangyaring sunog. Samantala, ilang gusali at kabahayan sa dagupan ng nasunog. Binalot ng makapal at maitim na usok ang bahagi ng Perez Boulevard matapos masunog ang isang gusali at nadamay ang ilan pang kabahayan. Alas 3 ng hapon nang mangyari ang sunog, batay sa inisyal na impormasyon ng Bureau of Fire Protection, inabot ng halos 1 oras ang pag-apula sa apoy hanggang sa may deklarang fire out bandang alas 4:50 ng hapon. Mabilis namang rumisponde ang Panda Volunteer Fire Brigade, City Disaster Risk Reduction and Management Office, PNP Dagupan, Poso, BFP San Carlos, BFP Binmalay at BFP Lingayen. Nagresponde din ang BFP Mangaldan, BFP Calasiao, New Star Volunteer Group at USAT Volunteer Group. Wala namang naiulat na nasaktan sa sunog. Nagpondo ng ilang linggo ang mga nasunugan sa West Central 2 bilang temporary evacuation sites. Agad rin silang binigyan ng pagkain at iba pang pangangailangan. Hindi rin nakaligtas sa sunog ang PNP station sa bayan ng Tayug. Nasunog ng bahagya ang Police Non-Commissioned Officers Quarter na nasa 3rd floor ng gusali. Napansin agad ni Corporal Virgilio Castellano ang sunog, kumilos agad sina Major Romel Sembrano ang OIC, subalit lumaki na ang apoy. Mabilis nakatugon ang BFP Tayug at mga kalapit na BFP station. Hindi naman maantala ang trabaho ng PNP station sa kabila ng nangyaring sunog. Ilan din ang sinawing palad dahil sa sunog, tulad ng magsasaka na natrap sa loob ng bahay nito sa Aman Perez, Villasis. Dahil malakas ang ulan, nagsindi ng kandila ang biktimang si Espederon Pajarito Jr. at natulog. Nasa impluwensya umano ng alak ang biktima. Tustado naman ng matagpuan sa bahay nito ang 74 years old sa si Narciso Enrique Rabago, residente ng Barangay Sisilangan sa bayan ng Sual. Nagsindi rin ito ng lampara, subalit dala ng kalasingan, naging mahimbing ang tulog. Di inasahan na madampi sa bahagi ng bahay na gawa sa light materials ang sinindihang lampara. Sa bayan din ng Basista, 2 bahay ang tinupok ng apoy. Wala namang nasaktan sa nasabing insidente. Ganun pa man, ang paalala ng otoridad, mag-ingat pa rin upang hindi maging biktima ng sunog. Sa nakalipas na eleksyon, marami mga nangyari, mga nasirang VCM, mga nagpahayag ng kanilang pagkadismaya, mga naghain ng mga protesta, humihiling ng manual recount. Para sa iba pa mga detalye, mga kaganapan hinggil sa eleksyon, narito ang report.
Pagkatapos ng taong 2022, atin namang balikan ang mga malalaking balita na ating nakalap na may kinalaman sa eleksyon o politika dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Panibagong administrasyon at liderato ang dala ng taong ito sa ating bansa matapos ang matagumpay na pagdaraos ng national and local elections noong May 9. Ngunit bago pa man ang mismong araw ng eleksyon, kaliwat ka ng mga kaganapan na election-related ang ating nasaksihan dito sa Pangasinan. Bilang paghahanda din sa seguridad ng national and local elections, inumpisahan ang implementasyon ng GANBAN noong January 9, eksaktong 4 na buwan bago ang pagsapit ng halalan. Kabilang ang lungsod ng Dagupan sa mga napiling pagdausan ng salubong NLE 2022 elections, simultaneously checkpoints sa lalawigan na isinagawa hating gabi ng Enero 9. Tumagal ng mahigit 1 oras ang naturang checkpoint sa Quintos Bridge na dinaluhan ng mga kapulisan sa pangunguna ni dating OIC PD ng Pangasinan, Police Provincial Office Police Colonel Richmond Tadina, Commission Elections Provincial Supervisor Attorney Marino Salas at Major Sergeant Saher Santi Estrada bilang kinatawan ng Philippine Army. Kabilang din sa mga pinaghahandaan ng COMELEC para sa nagdaang halalan ang pagdaraos ito sa kabila ng umiiral na pandemya. Kaya naman ang 2022 NLE ay ibang-iba sa mga nakagawian ng publiko dahil sa mga kailangang sunding panuntunan o mga health protocols. Dahil sa mga matagumpay na implementasyon ng election GANBAN, 45 violators at nasa 118 o 118 na mga armas ang nahuli ng Police Regional Office 1 mula nang ipatupad ang nationwide COMELEC GANBAN noong Enero 9. Base na rin sa ulat ng PRO1, nasa kabuang 83 ang nakumpiska, na-recover at isinukong armas at 37 katao naman ang nahuli ng Pangasinan PNP. 30 mga baril at 5 tao ang nahuli ng La Union Police. 38 baril at 2 tao ang nahuli sa Ilocos Sur, habang 15 baril at 4 na tao naman ang nahuli ng Ilocos Norte. 4 na baril at 4 na tao naman ang nadakip ng Regional Drug Enforcement Unit at 5 baril ang isinuko sa Regional Mobile Force Battalion 1. Sa kabuuan, 277 na iba't ibang armas ang idiniposito naman ng mga may-ari para sa safekeeping. Samantala, nasa 4 na bayan ang tinutukan ng PNP Pangasinan bilang areas of immediate concern at may mga election areas of security concern bilang ilang buwan noon bago ang national and local elections. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo de Asis, ang dating Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office, na ang normal na pagtatalaga ng security personnel ay nadagdagan dahil may nangyaring eleksyon-related incident sa mga nakaraang eleksyon. Ang 4 na bayan na kanyang binanggit ay ang Orbistondo, Sual, Santo Tomas at Sison. Samantala, sinabi niya na walang private armed groups sa Pangasinan pero may tinatawag na potential private armed groups na tinatawag dahil maaring magamit ang mga ito noong panahon ng halalan. Dagdag pa nito na walang na-monitor ang Pangasinan PNP na anumang aktibidad ng mga communist terrorist group tulad ng NPA sa lalawigan. Sa katunayan, noong nakaraang taon ay wala silang nakitang anumang paggalaw ng mga makakaliwang grupo kaya idineklara ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NFTLCOC ang Pangasinan bilang insurgency-free. Samantala, sa layuning maging ligtas ang 2022 national and local elections, nagsagawa dito sa lalawigan ng Pangasinan at lungsod ng Dagupan ng Unity Walk at Peace Covenant signing ng lahat ng mga kumandidatong leader noong Mayo 2022. Layunin nito na makamit ang malinis, makatotohanan, wasto, makabuluhan at payapang pagdaraos ng eleksyon. Sa bayan ng Lingayen, isinagawa ang misa sa Epiphany of the Lord Parish Church habang sa Dagupan ay sa St.
St. John Evangelist Parish. Ayon kay Attorney Erickson Oganeza, Provincial Election Supervisor, na ang Unity Walk and Peace Covenant signing ay pagpapakita ng commitment ng mga political candidates at kanilang mga taga-suporta na magkaroon ng payapa at malinis na eleksyon. Magugunita na noong February 24, inilunsad din ang Secure, Accurate and Fair Elections o SAFE National and Local Elections 2022 at kapulungan ng pulis, sundalo, bantay dagat, COMELEC at lahat ng lingkod bayan kasama ang simbahan at pamayanan o kasimbayanan sa Pangasinan Police Parade Ground sa Camp Antonio Sison. At kaugnay niyan, sa kabila ng mga kampanya ng COMELEC para sa ligtas at payapang halalan, may ilang mga insidente pa rin ang naitala sa mga kumandidato, katulad na lamang ng nangyaring pamamaril sa isang kandidato sa pagkakonsihal sa bayan ng Malasiki na si Alexis Villacorta Mamaril, incumbent barangay kapitan ng barangay Talos Patang. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jose Abaya, ang hepe ng Malasiki PNP, nakatayo sa labas ng bahay nito, partikular sa likuran ng kanyang SUV ang biktimang si Mamaril at hinihintay ang pack meals para sa kanyang mga kasamahan sa kampanya ng lapitan ng riding in tandem suspects at pinagbabaril. Nakatakbo ang biktima, subalit tinamaan sa kaliwang mata na tumagos sa kanyang pisngi, daplis sa dibdib at braso. Kaugnay niyan, sa bayan naman ng Calasiao, nagdulot ng kalungkutan kay dating Calasiao Mayor Joseph Arman Bauzon ang sunod-sunod na pananakot at pagbabanta sa buhay ng kanyang mga leaders at mga supporters noong panahon ng pangangampanya. Binanggit nito na nangyari sa pamilya ng Chief Tanod sa Barangay Ambunao kung saan may 4 na kalalakiang armado, nakasuot ng helmet at naka-face mask at nagpunta sa bahay at nag-iwan ng pagbabanta na wag raw makialam ang kagawad sa politika dahil kung hindi ay papatayin ang kapitan at ang mayor nito. Hindi pa raw natatapos ang problema ay isa pang leader ni former Mayor Bauzon ang pinagbantaang papatayin ito pati ang pamilya kapag nakialam sa eleksyon. Sinampal pa ng baril na naturang mga lalaki ang leader at kinuha ang cellphone. Ayon sa dating alkalde, base sa nakita nila sa CCTV footage, iisang grupo lamang ang gumagawa ng pananakot. Minsan na may nakukuha ng salitaan pero never to the point na may nangyayaring ganyan. Sabi ko nga, pinagdadasal ko na gampanan pa rin po ng PNP ang trabaho nila. Peaceful ang maging eleksyon. Dahil hindi ko po alam kung bakit until now, dahil dire-diretso at sunod-sunod pareho yung modus pero parang wala pa rin nangyayari sa investigasyon. Hopefully magkaroon ng lead man lang. So do not want Calasiao to ang stigma ang Calasiao takot eh. We never want that to happen kasi tahimik po yung bayan na. Ang pahayag ni dating Calasiao Mayor Joseph Arman Bauzon. Muling sinabi noon ni Bauzon na wala namang maling ginagawa ang kanya mga leader kundi magpakita lamang ng suporta at pagmamahal sa kanya at pamilya. Sa kabila nito, naniniwala pa rin noon ang dating alkalde na magkaroon ng payapang eleksyon sa bayan at umaasang ito ang paniniwala ng lahat ang kagustuhan ding mangyari at hindi umabot na maging manipulado ang eleksyon. Samantala, sinabi naman nito na binabawasan noon ng PNP ang ibinigay ditong security personnel ng walang konkretong kadahilanan. Dahil dito, pinaboran noon ni Bauzon ang pagsasailalim ng Calasiao sa COMELEC control. Dahil na rin sa sunod-sunod noon na insidente ng panghaharas, pagbabanta sa ilang mga leader at supporters ni former Mayor Bauzon, pumabor ang dating leader na maisailalim ang bayan sa COMELEC hotspot. Ayon kay Bauzon, kung magdadagdag man ang PNP ng police security personnel sa bayan, nasa kanila na raw nito dahil marami naman silang kayang gawin upang matiyak ang kapayapaan sa bayan. Nangyayari. Sabi ko nga hindi po ito para sa safety ko eh. Ang habol po namin safety po ng mga kababayan namin na wala pong maging ganitong instance na susunod. Ang pahayag ni Mayor Joseph Arman Bauzon.
Samantala, mariing kinundina noon ng Team Karamat Makanlalay ang anumang uri ng pananakot, pagbabanta at pagsasamantala sa kapwa na may kinalaman sa eleksyon. Nanawagan din noon sa pamunuan ng PNP at iba pang law enforcement agencies ang Team Karamat Makanlalay sa pamumuno ni dating Liga ng mga Barangay President na ngayon na incumbent Calasiao Mayor Mamelin Maya Karamat. Ito ay upang magsagawa ng malalimang investigasyon sa napaulat noong pagbabanta sa isang kagawad sa Barangay Dinalawan at sa asawa ng isang tanod sa Barangay Ambunao. Idinagdag nila na palagi nilang hinahangad at isinusulong ang katahimikan at kaayusan sa bayan ng Calasiao at nakikiisa ang kanilang grupo sa malinis at mapayapang halalan noong May 9, 2022. Hinikayat din noon ng Team Karamat Makanlalay ang kanilang mga kababayan sa Calasiao na maging mapagmatsyag upang lumabas ang katotohanan at hindi sila mailigaw na mga taong ang intensyon ay magbenta ng kanilang katunggali o magbintang sa kanilang mga katunggali at manira ng kapwa. Samantala, ilang linggo bago ang eleksyon, nagkaroon naman ng tensyon sa pagitan ni dating 6th District Congressman Attorney Tyrone Agabas na ngayon ay alkalde ng bayan laban sa ilang mga tumagbong konsihal noong eleksyon. Umabot dito sa paghahain ng reklamong cyber libel sa ombudsman. Kaugnay niyan, ang 6th District Congressman, si 6th District Congressman Agabas ay naghain ng reklamong cyber libel sa ombudsman laban sa isang tumatakbong konsihal sa bayan ng Tayug at hindi natutulog ang batas. Yan ang pinangahawakan noon ni dating Pangasinan 6th District Congressman at ngayon Mayor ng Tayug na si Attorney Tyrone Agabas kasabay ng pagsasapubliko niya ng complaint affidavit laban kay si Bill Ordonia o mas kilala bilang Jasper Mayor Ordonia na nooy kumakandidato bilang konsihal sa bayan ng Tayug. Paglabag sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012 ang inihain ni Congressman Agabas laban kay Ordonia matapos itong mag-post sa kanyang social media na sumisira umano sa reputasyon ni Agabas. Nakasaad sa kopya ng complaint affidavit na inihain ni Congressman sa Office of the Ombudsman na may petsang April 21, 2022 kung kailan ito natanggap ng opisina na sa post niya ni Ordonia noong March 26 sa Facebook account nito ay sinasabi sa publiko na lumabas na daw ang kasong ipinataw kay Agabas na plunder. Naging usap-usapan sa bayan ng Tayug, gayon na rin sa social media ang mga kasong ipinataw umano ng mga kumandidatong konsihal na sina Raimundo Lagasca Jr., Marvin Maceda at Frederick Lopez na nasa kabilang partido laban kay Agabas at sa asawa nitong si dating Congresswoman Marilyn Primicias Agabas. Kabilang sa mga kasong ipinaparatang kay Mayor Agabas at ngayon ang administrative cases na serious dishonesty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service at ang criminal case bilang violation of Section 3, Republic Act No. 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act at ang malversation of public funds and plunder ang mga inireklamo aniya ng kampo ni Lagasca sa Ombudsman. Kasong false testimony o perjury o ang paglabag sa Article 183 of the Revised Penal Code naman ang isinampang kaso kay incumbent 6th District Congresswoman Marilyn Agabas na kasalukuyang tumatakbong Congresswoman na ika-6 na distrito. Hinggil dito ay naglabas noon sina Mayor Agabas ng kopya na kanilang clearance mula sa Office of the Ombudsman na pirmado ni Acting Director Public Assistance Bureau James G. Biernes at ni Graft Investigator 1 Attorney Zarina May Altis Domingo at may petsang April 18, 2022 na nagpapatunay na wala silang nakabinbin na kasong kriminal at administratibo sa Ombudsman. Samantala, kung ating babalikan, isa sa mga naging highlights nitong taon ng Action Radio Pangasinan ang Desisyon 2022 National and Local Elections Special Coverage kung saan ang bawat Action Radio reporter sa tang partner organization na Asin Bulo ay umiikot sa buong lalawigan upang mangalap at ihatid sa publiko ang mga kaganapan sa mismong araw ng eleksyon. Sa kabila ng mga insidente bago ang eleksyon, napanatili naman ng kapulisan ang pagiging generally peaceful ng nagdaang halalan. Kaugnay niyan, maalalang nakadeploy ng nasa 2,411 police personnel ang Pangasinan PPO na tiniyak ng kapayapaan o tiniyak nila ang kapayapaan at kaayusan sa naganap na eleksyon. Ang mga police personnel na ito ay tinalaga sa 1,196 voting centers sa lalawigan na nagbigay ng seguridad sa mga botante, vote counting machines, paraphernalia at Board of Election Inspectors o BEI bago at habang isinasagawa ang bunuhan.
Itinalaga din noon ang reactionary force ng 23 Quick Reaction Team na binubuo ng 8-man team na nasa nagsilbing karagdagang parsa sa natukoy noong 7 bayan na nasa ilalim ng election areas of immediate concern o orange category at mga hard-to-reach barangays. Kabilang sa mga natukoy na lugar ay ang Orbistondo, Sual, Santo Tomas, Bulinaw, Calasiao, Rosales at Sison na nasa orange category, habang ang 41 namang bayan at syudad ay nasa ilalim naman ng yellow category. Bago pa man matapos ang May 9, nalaman na din ng resulta ng halalan. Katulad ng ibang mga kompetisyon, may nanalo at may natatalo. Kaugnay pa rin yan dito sa lungsod ng Dagupan, matapos ang isang terminong pamamahinga, nagbalik sa kanyang pwesto si Mayor Belen Fernandez. Nanguna rin si incumbent Vice Mayor Brian Cua laban sa nakatunggali nitong si Carlos Alipi Fernandez. Kabilang din sa mga nangungunang konsihal sina Dada Reyna, Jigsin, Alvin Coquia, Celia Lim, Dr. Malu Fernandez, Alipio Serafin Fernandez, Red Erfi Mejia, Dennis Canto, Irene Acusa at Michael Fernandez. Samantala kabilang naman sa mga naproklamang nanalo sina Mayor Marlene Espino Agbayani, Vice Mayor Constante Agbayani, Ninya Jose Kiambawa at Raul Sabangan ng Bayambang, Rami Paraino at Jing Paraino ng Ordoneta City, Leo De Vera at Robert De Vera ng San Jacinto, Carlos Lopez Jr. at Heidi Chua na unopposed sa bayan ng Asinggan. Nagwagi naman ang tambalang Gualberto Sison at Jonathan Duramal ng bayan ng Agno, Crystal Soriano at Dondon Zamoco ng Aguilar, Jojo Caliejo at Anong Rosquita ng Alcala, Jugani Rarang at Edwin Katabay ng Anda. Nanguna rin si Mamilin Karamat at bilang mayor ng Calasiao, Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Bonafi Paraino bilang mayor ng Mangaldan at Vice Mayor si Mark Stephen Mejia. Samantala sa pagka-gobernador, nanguna si Ramon Gico III laban sa katunggali nitong si dating incumbent Governor Amado Pogi I. Espino III. Nagwagi naman si Vice Governor Mark Lambino laban sa katunggaling si Nicky Boy Reyes. Sa House of Representatives, nanguna si Art Celeste kontra sa katunggaling si Oscar Buz sa 1st District, Mark Cuangco sa 2nd Distrito kontra kay Jumel Anthony Espino, Rachel Arena sa 3rd Distrito, 4th District incumbent Congressman Christopher De Venecia, Ramon Gico Jr. sa 5th District at Len Primicias Agabas ng 6th District. Samantala, ilang araw pa lamang noon mula nang ilabas ang resulta ng halalan, binuksan na ng COMELEC ang paghahain ng election protest para sa sinumang hindi pinalad sa nagdaang eleksyon at ninanais na magkaroon ng recount. Kasunod ito ng isinagawang pulong balitaan ng mga opisyal at aban ng Abante Pangasinan Ilocano o API Party, kung saan founding chairman si dating Pangasinan Governor at Congressman Amado Espino Jr. Inireklamo kasi noon na naturang grupo ang umano'y irregularidad sa katatapos lamang na halalan. Ito'y matapos ang umano'y pagkatalo ng kanyang mga anak na sina former Governor Amado Pogi Espino III bilang gobernador ng Pangasinan at kanyang kapatid na si dating 2nd District Congressman Jumel Anthony Espino sa 2nd Distrito ng Lalawigan. Sa pahayag ng partido na binasa ni API Secretary General Attorney Nelson Valdez Gayo, iginit nila nakita sa mga facts at mga numero ang malawakang pandarayang naganap sa botohan. Lumamas din ang sabuatan at pagtatangka ng kanilang mga katunggali upang sila at ang kanilang mga kalyado ay matalo. Matagal na po itong pagtatangka at kanilang tinatangka pa rin ng mga kalaban sa politiko ng mga Espinos na patalsikin sila sa pwesto. Ilang eleksyon at ilang beses nilang sinubukan pero bigo silang isakatuparan. Kaya naman po nakita natin ang pagsasanib puwersa nila para hindi maituloy ng mga Espino at ng kanilang mga kalyado ang serbisyo publiko at patuloy na kaunlaran ng ating probinsyang Pangasinan. Ang naging pahayag noon ni API Secretary General Attorney Nelson Valdez Gayo. Inilambawan nila ang resulta ng eleksyon sa gubernatorial hanggang municipal councilors. Base sa COMELEC tally, napakalaki ng talo noon ni Governor Espino na hindi raw kapani-paniwala.
Base pa sa pahayag ng partido, sinasabi nila ito base na rin sa mga natatanggap nila mga reklamo at impormasyon hinggil sa umano'y manipulasyon sa PCOS at VCMs. Hindi raw nila mapapalagpas ang garapalang pandaraya sa bayan ng Bayambang. Lumalabas kasi na walang boto na nakuha doon ng dating gobernador. Hindi rin daw dapat kapanipaniwala ang pagkatalo ng gobernador ng mahigit sa 20,000 sa bayan ng Malasiki na isa sa kanilang baluarte. Ganon din sa bayan ng San Manuel. We have numerous supporters in Bayambang, and we are gathering sworn statements from voters because it is impossible that we lost in that municipality 18-0. We believe that this is the handiwork of an IT operator who is an incumbent mayor, an IT operator who was involved in an anomalous transaction with the Transportation Government Agency. Karagdagang payag ni Attorney Nelson Valdez Gayo, binanggit din nila ang napakalaking pagkakaiba ng bilang ng boto sa pagitan ng gobernador at vice governor. Kung pagsasamahin daw kasi ng dalawang gubernatorial candidates ang kanilang boto, ay makakakuha sila ng kabuoang 1,577,777 votes. Subalit sa dalawang vice governor candidates ay makakabuo ng 1,123,626 votes. Kung ibabawas daw ito, mayroong 454,150 votes na hindi bumoto o di bumoto ng para sa vice governor pero bumoto naman ng gobernador, halos kalahating milyong boto na posibleng para sa gobernador. Marami pa raw sana mga plano at programa ang Abante Pangasinan Ilocano Political Party, pero paano raw isasagwa ngayong hinaharangan sila, kaya nilalabanan ang pagsasanib person ng kanilang mga katunggali. Sa inyo pong mga walang sawang sumusuporta sa amin, hindi po dapat masayang ang inyong boto. Kaya hinihiling po namin ang inyong pag-unawa. Samahan po ninyo kami sa laban na ito. This electoral process is far from over. Maraming salamat po. Karagdagang pahayag ni API Secretary General Attorney Nelson Valdez Gayo. Pagsasalita naman noon ni Amado Espino Jr. o ni former Governor Amado Espino Jr., hindi nila tinatanggap ang resulta ng eleksyon. Hindi aniya kapanipaniwala ang pagkapanalo ng mga nakalaban ng kanyang mga anak dahil hindi naman daw nangampanya ito at hindi man lang halos nakita ng mga tao. So these are the things that pains us na bastardize ng husto itong ating electoral process sa Pangasinan. And it's so massive. At gusto kong maintindihan ninyo na ito ang kapalit ng mga serbisyo ginawa naming magpamilya dito sa ating lalawigan, which is quite very painful. Gusto ko for you to think about this. Isipin na lang natin ang ating mga anak, mga susunod na henerasyon. Paano kung ganito na lang ang proseso ng ating eleksyon sa mga susunod? Ang pahayag ni dating Governor at dating 5th District Congressman Amado T. Espino Jr. Samantala, kung atin ding babalikan, nagpahayag din noon ang kabilang kampo hinggil sa paratang ng pandaraya. Kung questionable yung pagkapanalo namin, ibig sabihin questionable din yung pagkapanalo ng API. Yan naman ang naging pahayag noon ni gubernatorial candidate at ngayon incumbent Governor Ramon Gico III sa isang ambush interview matapos ang pagdududa ng kabilang partido sa kanyang pangunguna sa pagka-gobernador ng Pangasinan. Well, itong tingnan nila, di ba meron silang nagluksa ang sambayanang Pilipino, lalo na ang mga Pangasinense sa pagpanaw ng dating Pangulo ng Bansang Pilipinas na si Fidel Valdez Ramos. Detalye mula sa report ni Action Joyce Claire de Guzman.
July 31, 2022, isa sa pinakamalungkot na araw para sa mga Pangasinense dahil ito sa pagpanaw ng kinilala nitong ama si dating Pangulong Fidel Valdez Ramos na tinagurian ding tabako, ang pang-12 presidente ng Pilipinas at unang Pangasinenseng naging Pangulo ng bansa. Alas 3 ng hapon, July 31, 2022 nang pumanaw si dating Pangulong Ramos sa edad na 94 sa Makati Medical Center 3 araw matapos isugod dahil naman sa komplikasyon sa COVID-19. Ipinanganak ang dating Pangulong Ramos sa bayan ng Lingayen noong March 18, 1928 at lumaki sa bayan ng Asingan. Bago umupo sa pwesto bilang Pangulo ng bansa noong 1992 hanggang 1998 ay nagsilbi muna itong hepe ng Philippine Constabulary mula 1972 hanggang 1986. Hinirang din bilang Deputy Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines at nanilbihan rin bilang Defense Secretary mula 1988 hanggang 1991. Ayon kay dating President Rodrigo Duterte, ang yumaong Pangulo ang nagkumbinsi sa kanya na tumakbo noong 2016. Sa ilalim ng Duterte administration, itinalaga bilang Special Envoy to China si FBR ng taong ding yun. Naulila ni Ramos ang kanyang asawa na si dating First Lady Amelita Ramos at ang kanilang 4 na anak na babae. Ang isa pa nilang anak ay ang singer na si Joe Ramos na namatay noong June 27, 2011 dahil sa lung cancer. Si Apo Eddie, ang Chairman Emeritus ng political party na Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD. Bilang pakikiisa sa kanyang pagpanaw, inilagay sa half-mast ang bandila ng Asingan LGU hanggang sa araw ng kanyang libing. Pinangunahan ni Mayor Carlos Lopez Jr. ang pag-aalay ng dasal para rito. Anya, nagdadalamhati ang kanilang bayan sa pagpanaw ng isang aktibong statesman, public servant at military man. Hindi raw nila makakalimutan si FBR na madalas umuwi sa Asingan upang makisaya sa kanilang fiesta at ang mga magagandang proyekto sa bayan tulad ng Narciso Bridge na nagdudugtong sa Santa Maria at Asingan na nagbukas ng napakagandang pagkakataon sa mga negosyo sa 6th District ng Pangasinan. Sabi nga sa amin, sa kayong oping, dapat at dati plano nyo, hindi akbayan nyo, tatmo pumugreso, hindi pamilyayo. Yun po yung nakandaan kong sinabi namin sa mga bata noon na kasama niya sa Taray Asingan. Ang pahayag ni Asingan Mayor Carlos Lopez Jr. Samantala, nakiisa naman ang lokal na pamahalaan ng Lingayen sa pagdadalamhati dahil sa pagpanaw ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Inilagay din sa half-mast ang bandila ng Pilipinas bilang pagdadalamhati at pakikiramay ng lokal na pamahalaan ng Lingayen sa pamilya ni FBR. Ayon sa alkalde, nararapat lamang na ibigay ang pagpupugay kay Ramos ang ika-12 presidente ng Republika ng Pilipinas na isinilang mismo sa bayan ng Lingayen. Kinilala rin ng LGU Lingayen ang kontribusyon ni FBR kabilang ang pagbisita ng Lingayen Central School na mismong naging paaralan ng yumaong Pangulo noong ito'y nasa elementarya taong 1932. Nakiisa din ang government offices sa lalawigan ng Pangasinan sa half-mast ng bandila ng Pilipinas. Agad nilagdaan ang Executive Order No. 0109 Series of 2022 ni Pangasinan Governor Ramon Gigo III. Inuobliga ang lahat ng national at local government offices sa lalawigan na makiisa sa pag-half-mast ng watawat matapos ang 10 araw o hanggang sa araw ng libing ni FBR bilang pagrespeto at pakikidalamhati na rin sa kanyang pagpanaw. Emosyonal namang inalala ni dating Pangasinan Vice Governor at dating 6th District Board Member Ranjit Ramos Shahani ang tiyuhin. Ayon kay dating Vice Governor Shahani, napakahalaga raw kay FBR ang pagiging honest, paninilbihan sa tao, sa bansa, to the best of your ability, dahil ito raw ang Ramos Way, Good Way. Tinawag nila bilang only son of Pangasinan to become president ang tiyuhin na kanya ring inilarawan bilang isang brilliant leader. Kabilang sa mga nagawang proyekto ng administrasyon ni FBR ay ang Sual Coal-Fired Power Plant at San Roque Dam. Nagluksa din si 5-time House Speaker Joe De Venecia Jr. sa pagpanaw ni FBR. Ipinaabot niya ang pakikiramay sa ngalan din ng kanyang may bahay na si dating 4th District Congressman Manay Gina De Venecia at ang ngayon 4th District Congressman Toph De Venecia sa naiwang pamilya ng yumaong si dating Pangulo. Tinawag niya bilang Great Pangasinense and Filipino si FBR. Bayani anya si FBR ng EDSA People Power Revolution at veterano ng Vietnam at Korean Wars.
pinagsilbian niya sa bansa ng may napakalaking pagkakaiba bilang decorated military officer na naging Chief of Staff ng Armed Forces, Secretary ng National Defense at Presidente ng Pilipinas. Inalala rin ni JDV si FBR bilang presidente na hindi makakalimutan ang peace initiatives, socio-political reforms, economic modernization, people empowerment at global competitiveness at napakarami pang accomplishment. Maski raw natapos na ang pagiging Pangulo, nagpatuloy ang pagsisilbi sa bansa, sa Asian region at international community bilang pribadong tao na ibahagi ang kanyang mga kaalaman, karanasan at political influence patungo sa pagkakaroon ng peace, security, democracy at development. Si JDV at FBR kasama ang nauna ng yumaong si Senator at Foreign Affairs Secretary Raul Manglapos ang nagtatag sa lakas NUCD-UMDP o ang National Union of Christian Democrats, United Muslim Democrats of the Philippines na ngayon ay ang lakas CMD na naging political vehicle ni former Defense Secretary Ramos sa Malacanang noong taong 1992. Sa ilalim din anya ng pamumuno bilang Pangulo ni Ramos, 2 beses na nahalal si JDV bilang Speaker of the House of Representatives sa 9th Congress noong taong 1992 hanggang 1995 at sa 10th Congress noong taong 1995 hanggang 1998. Inalala rin ito ang matagal ng ugnayan ng pamilya de Venecia at Ramos mula pa sa kanilang mga ninuno mula sa World War II, Vietnam War at marami pang iba. Ayon kay de Venecia, hindi nito makakalimutan ang kanyang presidente si Fidel V. Ramos. Sa taong ding ito pumanaw ang tanyag na national artist at Pangasinense literary icon, ang ikinukonsiderang Grand Old Man of the Philippine Literature, national artist at multi-awarded creative writer na si F. Chanil Jose. Tubong Rosales, Pangasinan, si Francisco Chanil Jose ang pinarangalan bilang National Artist for Literature noong taong 2001. Kabilang sa mga tanyag nitong short stories ay ang The God Stealer noong 1959, Waywaya noong 1979, Arbol de Fuego o Fire Tree noong 1980, at ang essay na A Scenario for Philippine Resistance noong 1979. Pinakapopular ang Rosales Saga na kinabibilangan ng 5 novels, ang Poon, The Pretenders, My Brother, My Executioner, Mass at ang Tree. Manong Frankie ang tawag sa kanya ng mga malalapit nitong kaibigan. Nakilala rin siya sa ibang bansa matapos na ang kanyang mga sulatin ay naisalin sa 28 lingwahe. Dahil sa mahalagang kontribusyon nito sa Philippine literature, nakakuha ang lalawigan ng mataas na pagkilala nang maparangalan ito sa Asna Balitok Award sa 430th Agaw ng Pangasinan Celebration noong April 5, 2010. Kabilang din sa kanyang notable awards ay kinabibilangan ng Carlos Palanca Memorial Awards for Literature sa 5 magkakaibang taon, Ramon Magsaysay Award for Journalism, Literature and Creative Communication Arts, Cultural Center of the Philippines Centennial Awards at nakakuha rin siya ng parangal mula sa France at ang Pablo Neruda Centennial Award. Huli nitong salita sa kanyang social media account ay "Thank you, Braveheart." Nagimba ng mga kababayan natin dito sa Pangasinan matapos madiskubre ng PIDEA at PNP na mayroong bilyong halaga na iligal na droga sa bayan ng Pusurubio na kapag hindi nahuli ay makakaapekto sa buhay ng bawat Pangasinense. Ang karagdagang detalye mula sa report ni Action Ahikam de Sena Pasyon.
Sa kabila pa rin ng pandemya, hindi tumitigil ang otoridad sa mga operasyon kontra illegal na droga at pagtugis sa mga taong nasa likuran nito. Lalo nitong pinaigting nang mag-umpisa ng lumuwag ang restrictions kung saan madali na ang transportasyon. Sa mga kinakasakasi mga buy-bust operation, ay may mga personalidad na nahuhuli pa rin nagpapatuloy sa pagtutulak ng illegal na droga, gayon din ang mga ipinagbabawal na gamot. Isa sa pinakamalaking accomplishment ng Philippine Drug Enforcement Agency ngayong taon ang pagkakahuli sa 2 high-value target sa lungsod ng Urdaneta kung saan nasa 1.7 million pesos na halaga ng kush ang kanilang nakumpiska. Pinangunahan ni Richie Camacho, ang PIDEA Provincial Officer, gayon din ng iba pang mga ahente ng PIDEA ang nasabing operasyon. Kinilala naman ni PIDEA Director Ronald Alan Ricardo ang mga nahuling sospek bilang sina Tianes Ruch at Jo Marie Dalina na nahuli sa barangay ng Kayasan sa lungsod ng Urdaneta. Galing umano ng NCR ang dalawa na may bahay sa Pasay at residente naman ng Santa Rosa, Laguna. Nakuha sa kanila ang 500 gramo ng hinihinalang kush na nagkakahalaga ng 1.5 million pesos. Kasama na rito ang kanilang kotse, mobile phone, driver's license at buy-bust money. Sa ginawang background investigation laban sa dalawa, galing umano ang mga ito sa prominenteng pamilya kaya't question sa PIDEA kung bakit nila napasok ang pagtutulak ng marijuana. Kasalukuyan namang inaalam kung gaano kalawak ang kanilang operasyon. Bagamat may lead na raw sila ay hindi pa rin ito maaaring isiwalat. Inaasahang makapagsagawa pa ng follow-up operation sa mga itinuturong source ng illegal na mga gamot at ipinagbabawal na damo. Tayo ay nagtataka, bakit ka mo? Itong mga huli natin, sir, mga prominenteng pamilya. So, yung main target natin, nag-aaral sa Bingil, Lakal. Okay? Oo. And then itong isa, graduating sa ng aeronautic schools. May pondo, gano'n. And then, mga inhinyero ang kanilang mga magulang. So, doon tayo nagtataka na sumasayad sila sa ganitong illegal na gawain. Inihanda na ang kasong paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa dalawang sospek. Sa nasabi ring lungsod na aresto sa aktong pagtutulak ang tricycle driver na nakilala bilang si Raymart Puscablo, 30 anyos, ng Zone 1 Barangay Pedro Tiurata sa nasabing lungsod sa pinagsama ng mga operasyon ng PIDEA at ng Urdaneta PNP. Sa operasyong ginanap sa Zone 1 Barangay Santo Domingo natimbog ang sospek. Na-recover sa kanya ang pinanghinalang shabu na may kabuang bigat na 1 gramo na may halagang 6,800 pesos. Gayon din ang kanyang motorsiklo at ang buy-bust money. Mahigit kalahating milyong piso naman ang nahuling illegal na droga sa isang high-value target sa bayan ng Calasiao. Nahuli ng PIDEA ang suspect na si Aaron James Andaya alias Aaron, residente ng lungsod ng Dagupan. Isang bulto ng hinihinalang shabu na merong bigat na 100 gramo ang nakumpiska sa kanya na nagkakahalaga ng humigit kumulang 680,000 pesos. Nag-ooperate daw sa iba pang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan si Andaya. 300,000 pisong halaga rin ng shabu ang nakumpiska sa 5 kalalakihan sa bayan ng Lingayen. Ang operasyon ay naganap sa Baramba Boulevard sa Barangay Poblasyon kung saan ang mga nahuli ay pawang dayo na nakilala bilang sina John Carlo Dala, 24 anyos ng Barangay Sembo, Makati. Erickson Baliling, 42 anyos, isang construction worker ng Western Bicutan, Taguig City. Alexis De Leon, 33 years old, computer technician at residente rin ng naturang lugar. At si Jonas Bermudez, 53 anyos, ng Green Heights, Mayamot, Antipolo. 2 pakete ng suspected na shabu at nasa 51 gramo na nagkakahalaga ng 346,800 pesos ang kanilang nakumpiska. Nabawi rin ang buy-bust money na ginamit ng otoridad dito. Sino rin ang mag-aakalang sa isang simpleng paupahang bahay sa bayan ng Mangaldan ay may magaganap palang kababalaghan? Matapos ang maingat na pagmamanman ng PIDEA, nahuli rin ang suspect na si Jasper Bese Dalan, Tubong, Bulacan, matapos magbenta ng high-grade marijuana na may timbang na 50 gramo na nagkakahalaga ng 50,000 piso. Sa loob ng inupahang bahay, nalantad din ang sari-sari nitong mga produkto kabilang na ang jumbo na sako bag na naglalaman ng marijuana. Gayon din ang kanyang mini greenhouse na ginagamit ng suspect sa pag-culture ng marijuana seedlings. Tumambad din sa mga otoridad ang mga fruit bags ng mushroom na matapos buksan
ay may nakaloob pala na mga plastic na naglalaman din ng marijuana. Ayon kay Richie Camacho, ang PDEA Provincial Officer, modus pala ni Dala na mag-ship ng marijuana at front ang kanyang mushroom growing business. Na-recover din ang isang garapon na naglalaman ng hashish oil o katas ng marijuana. Sa kabuuan, tinatayang nasa mahigit 500,000 piso ang na-recover na halaga ng marijuana sa suspect. Pinakamalaking accomplishment nila ngayong taon ang pagkakasamsam sa 2.5 billion pesos na halaga ng suspected shabu sa bayan ng Pusurubio noong Agosto 12. Tahimik na nag-ooperate sa isang subdivision sa Barangay Banding ang grupo ng isang Chinese national at ng 5 iba pa. Sa masusi at maingay operasyon ng PDEA Region 1, katuwa ng PDEA NCR, nahuli ang mga suspect na sina Ke Wuzhia alias James Dagle, isang Chinese national, 40 anyos, taga-Agoo, Union. Kasama sina Jenson Ray Yago, 29 anyos, Richard Repuesto, 28 anyos, at John Bert Hago, 20 anyos. Pawang mga residente ng Negros Occidental at kasalukuyan tumutuloy sa isang subdivision sa Barangay Banding. Nagkunwaring customer ang ilang operatiba ng PDEA at bibilihin ng nasa 5 kilong pinaghihinalang shabu sa halagang 5 milyong piso. Tumambad din sa PDEA ang nasa 18 sakong shabu na ipinipresenta nila bilang Chinese tea na may pangalang Guan Yi Wang. Ayon kay PDEA Director General Wilkins Villanueva, tinatayang nasa 36 na kilong pinaghihinalang shabu ang nakumpiska mula sa grupo. Doon sa mga nakita nating mga naan dito, nasa ship site pa rin, sa gitna ng dagat. Sinusundo at dito, dahil malapit sa coastline, dito ginagamit. At the same time, makikita nyo, ilang na lugar medyo tahimik na lugar. Sinong mag-aakala na pwedeng maging bodega? Looking at yung mga kapitbahay natin, talagang kaya nila magtago ng droga dito sa lugar. Maliban dito sa lalawigan, nag-ooperate din umano ang grupo ni Ke Wuzhia sa Olongapo, Bataan at sa iba pang karatig lalawigan. Ibinunyag naman ni Deputy Director General for Operations Rodrigo Pimentel na ang mode of transportation ng mga ito sa shabu ay sa pamamagitan daw ng mga baybayin. Bumibili sila ng mga segundamanong sasakyan upang ito'y hindi matunto ng otoridad. Nasa second-hand car business sila. So, dead drop ang tawag namin doon. So, bumibili sila ng mumurahing sasakyan, tapos nakapalaman na yon, i-deliver nila yung sasakyan, iniiwan na lang nila. Kaya nahagip namin siya kasi nag-iwan siya ng sasakyan. Tapos sinundan namin siya. Nakita namin nandito pala sila nag-i-enjoy sa La Union area. Bagamat may iba pang miyembro na naturang grupo ang hindi pa naaresto, ay tiniyak naman ni PDEA Director Wilkins Villanueva na hindi sila makaligtas sa otoridad. So hindi tumitigil ang PDEA. After dito may backtracking na naman kami. And most often yung mga backtracking na namin ay nagkakaroon ng panibagong anti-drug operation na ganito rin kalalaki. So huwag kayong mag-alala. Aabutan namin kayo. Yung mga cohorts nito, kitang-kita na namin. Agad namang binigyang komendasyon ni PNP Provincial Director Rich Montadina ang mga operatibang nasa likod ng pagkakasabat ng 2.5 billion pesos na illegal na droga sa Pusurubio. Mataas naman ang komendasyon na ibinigay ni PNP Provincial Director Tadina sa joint efforts na ito sa mga operatibang nasa likod ng matagumpay na pagkakahuli ng mga sospek. Kasabay niyang tiyak sa lalong mas pinaigting na kampanya kontra illegal na droga at ang hindi paghinto hanggang maikulong ang mga nasa likod ng transaksyon hinggil dito. Kasabay nito, hinikayat niyang mga tao sa lalawigan ng Pangasinan na manatiling mapagmatsyag at isuplong sa pinakamalapit na PNP station ang mga kahina-hinalang kilos ng mga tao sa kanilang lugar. Mananatili anya nakatutok ang otoridad sa pag-target ng mga sindikato ng illegal na droga, high-value drug personalities at lahat ng mga sangkot sa illegal drug trade dito sa lalawigan ng Pangasinan. Halos matatapos na ang taong 2022. Nakabingwit pa ng malaking accomplishment laban sa illegal na droga ang PDEA sa pangunguna pa rin ni PDEA Provincial Officer Richie Camacho. Nasa 1.3 million pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska nila
sa dalawang high-value target sa lungsod ng Urdaneta na nakilala bilang sila Mark John Tison at John Carlos Sañez, pawang mga residente ng Barangay Santo Tomas, Bukid, Pasig City sa Metro Manila. Ayon kay Camacho, nakipagtransaksyon sila sa isang inmate sa National Bilibid Prison at ang dalawang tauhan nito ang kanyang inutusan na magdala ng nabanggit na hinihinalang shabu na nahuli sa operasyong ginawa sa Bypass Road sa Barangay ng Kayasan, December 13 ng madaling araw. Mahigit sa 200 gramo ng hinihinalang shabu ang nakuha sa dalawa. Cellphone, motorsiklo, gayon din ang mga ID cards at ang ginamit na buy-bust money. Sila yung kanyang inutusan para i-deliver yung order natin. Order ng isa sa tao natin na nagtanggap as pusher buyer sa tulong ng ating confidential informant. At yun nga, nagkaibigan na dito mag-abutan, magpalitan between exchange to pera yung sa daladala nilang illegal drug sa siyudad ng Urdaneta. Sinampahan ang mga nahuling suspect ng paglabag sa Section 5 at Section 26 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dagdag din ni Provincial Director Camacho ng PIDEA, walang koneksyon ang transaksyon na ito sa nasamsam na 360 kilos ng illegal na droga sa Posurubio dahil dito ang kausap nila ay mula sa Bilibid. Bagamat hindi pa tapos ang ginagawa nilang investigasyon, may kinalaman dito. Sa kabuuan, nasa 2.8 billion pesos na halaga ng illegal na droga ang nakumpiska ngayong taon ng PIDEA Pangasinan Region 1 ngayong taong 2022. Pinakamagay pa rin dito ang nasamsam sa isang Chinese national at ibang-iba pa sa isang subdivision ng Barangay Banding sa bayan ng Posurubio na nagkakahalaga ng 2.3 billion pesos. Umabot naman sa 36 na high-value targets o individuals ang naaresto nila sa mga isinagawang anti-illegal drugs operations ngayong taon. Ilan pa sa naging operasyon ng pulisya na nagresulta naman sa malaking halaga ng shabu na nakumpiska ay sa barangay na Magbagan sa bayan ng Santa Maria. Nasukol naman sa checkpoint na isinagawa ang 340,000 pesos ng halaga ng hinihinalang shabu na nakuha naman sa suspect na si Jomar Malbog Darbaha. Nakuha sa kanya ang 2 pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 25 grams bawat piraso at nagkakahalaga ng 170,000 pesos bawat isa. Nasamsam din ng 240,000 pesos ng halaga ng hinihinalang shabu at baril sa 2 lalaki sa isang checkpoint sa bayan ng Malasike. Nakapkapa ng suspect at nakuha sa kanila ang 100,000 pisong halaga ng illegal na droga, gayon din ang baril at bala. Samantala, nasa 265,200 pesos naman ang halaga ng hinihinalang shabu na kumpiska sa suspect na si Aldrin Kakapit, 45 anyos, ng Aurora Street, Villa Santa Barbara, Minian West ng naturang bayan. Nahuli rito ang 40 pieces ng pakete ng hinihinalang shabu sa naganap na entrapment operation sa Sitio Aliguas, Barangay Libsong Isa, bayan ng Lingayen. Kabilang sa nakumpiska sa suspect ay ang karagdagang 9 na nakarolyong papel na may hinihinalang shabu, mga drug paraphernalia katulad ng tuter at baril na mayroong 6 na bala. Isa ring high-valued target individual ang nahuli sa Dagupan dahil sa pagtutulak din ng paggamit ng hinihinalang illegal na droga na may kabuang halaga ng 136,000 pesos. Kalaboso ang suspect na si Julius Aquino, 34 anyos, ng Fernandez Street, Barangay 2 at Barangay 3 sa nasabing lungsod. 11 pakete ng hinihinalang shabu na may total estimated value na 136,000 piso ang nakuha rito. Gayon din, 41,000 pesos naman ang halaga ng illegal na droga ang nahuli ng mga pulis sa isang negosyante sa Barangay Alipangpang sa bayan ng Posurubio. 5 pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga rin ng 59,160 pesos at cash money na 7,000 pesos, gayon din ang motorsiklo ang nasamsam sa isang miyembro ng criminal group sa isang checkpoint sa bayan ng Malasiki. Agad na hinuli ang suspect na si Kevin de la Cruz Ballesteros, 38 anyos, na umano'y miyembro ng Katunggal Criminal Group at nasa Copland Kevin, residente ng Sitio Looban sa Barangay Aliaga sa bayan ng Malasiki. May nakuha rin dito na 9mm pistol chamber na may magazine at kargado ng 12 bala. Nagpakilala pa nga itong confidential asset ng PIDEA. Samantala, 10 pakete naman ang hinihinalang shabu na recover ng mga pulis mula sa suspect na si Ernesto Velasco, 38 anyos, ng Barangay Gigisangan sa bayan ng Mangaldan. 6,800 piso naman ang halaga nito. Dagdag doon na recover pa ang 6 na pakete ng hinihinalang pinatuyong dahon ng marijuana na nasa 5 gramo. Gayon din ang marked money at isa pang caliber 9mm na may lamang 15 bala at karagdagang 12 bala pa sa nabanggit na baril. Sa bayan pa rin ng Mangaldan,
Halos 1 gramo na hinihinalang shabu naman na nagkakahalaga ng 6,120 pesos ang nasabat sa sospek na si Jerome Cabrera Serapio, 36 anyos, residente ng barangay Anulid, Mangaldan. 50,000 pisong halaga ng iligal na drogang nakumpiska ng pulisya sa babae sa bayan ng Mangaldan. Naghalugog naman ang mga pulis sa pamamahay ng sospek ng si Christy Ibib, 34 anyos, ng barangay Maasin. Nakuha sa face mask ang 3 malalaking pakete ng hinihinalang shabu at 2 maliliit pang pakete na nagkakahalaga naman ng 54,000 pesos. Samantala, inaresto naman ng San Manuel PNP sa Barangay Gisit, San Manuel ang magkapatid na sina Christopher Alcantara, 52 anyos, at Lam John Alcantara, 39 anyos, pawang mga residente ng Barangay Cabarita ng naturang bayan. Nakuha sa pangalaga ng mga sospek ang isang caliber 38 na kargado ng 3 bala at 5 pakete ng hinalang shabu na may halagang 6,800 pesos. Balik sa lungsod ng Dagupan, isa pang high-value individual ang nasilo ng pulisya kasama ang kanyang kasabwat. Sa operasyong isinagawa sa Barangay Bulos, ay nahuli ang sospek na si Julius de Guzman alias Quarog at Marites Guzman, 41 anyos, na mananahi at pawang nanunuluyan sa Barangay 2 at 3 sa Dagupan City, Pangasinan, gayon din sa Barangay Gilig, Mangaldan. 3 pakete ng shabu na nagkakahalaga ng 20,000 piso ang nakumpiska sa 2. Nabawi rin ang mark money laban sa mga ito. Nahuli naman ang Villasis PNP si Patrick Ubaldo Montero, 28 anyos, sa Barangay Bakag. Nasamsam sa bahay ni Montero ang 3 pakete ng hinihinalang shabu na mayroong timbang ng 1.35 grams at nakakahalaga ng 9,180 pesos. Maliban sa iba pang nakumpiskang drug paraphernalia, nakuha rin sa sospek ang isang pirasong bala ng caliber 9mm. Kalabosa rin na mag-live-in partner sa operasyon ng PIDEA sa Lancayasan, Urdaneta City. Kabilang sa target-listed drug personality ang suspect na si Charlito Tandok alias 501 o Rogelito. Target-listed drug personality at live-in partner nito na si Carla Pascua. Sa operasyong ikinasa ay nakumpiska sa mga ito ang 1.0737 grams ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 7,000 piso. Gayon din ang red black sling bag, mobile phone at motorcycle. Gayon din ang buy-bust money. Nasa kalagitnaan ng taong ito nang kumalat naman ang sinasabing van kidnapping incidents dito sa lalawigan ng Pangasinan na nagdulot sa ilang mga magulang ng pangamba para sa kaligtasan ng kanilang mga anak. Ilan sa mga lugar dito sa Pangasinan na binanggit na may insidente ng kidnapping ay sa bayan ng Binmalay, Labrador, Calasiao, San Nicolas at iba pa. Ipinakalat ang impormasyong ito sa social media na nagdulot ng mas matinding takot sa mga magulang at mga kabataan. Agad namang nagbigay ng reaksyon ng pulisya patungkol dito. Maring itinanggi ng pulisya ang kumakalat na balita hinggil sa umano'y kidnapping incident sa bayan ng Binmalay. Nagbunsod ito sa isang social media post ng isang netizen na may babala hinggil sa puting van at tangkang mambiktima. Pero nang matunto ng mga pulis ang tao ng silikuran ng post, sinabi nitong walang nangyari sa Binmalay kundi public awareness lamang daw ang kanyang ibinigay. Pinabulaanan din ni San Nicolas PNP Chief of Police Captain George Banayos Jr. ang kumalat na video sa social media na umano'y nahuli ng kapulisan ng suspect na nangunguha ng mga bata sa bayan. Nililaw ni Banayos na ang nakuhang video ng isang netizen ay may kinalaman sa pagkakaaresto ng suspect na sangkot sa illegal logging. Namataan ang suspect sa boundary ng Nueva Vizcaya at Maliko, San Nicolas hanggang sa nasabat na lamang siya ng San Nicolas PNP katuwang Santa Fe PNP sa barangay Caloocan sa bayan ng San Nicolas. Sa mga i-verify po natin kung ano nangyari. Huwag lang yung nakakita ka ng ban is napupunta na sa pangunguhan ng bata kasi pwede kayong kasuhan dyan. Pwede namin kayong kasuhan. Hindi lang po taga San Nicolas but also mga dito na rin sa mismo sa Pangasinan. Sinabi rin ni OIC Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged na walang katotohanan ang mga kumakalat na post sa social media hinggil sa kidnapping. Kagagawan din ng residenteng taga Labrador at Binmalay ang pagpapakalat sa viral post na inilagay din nila sa kanilang My Day Stories. In-screenshot lamang daw nila sa isa pang post sa Facebook ang larawan ng mga van na umano'y kidnapping incident. Bagaman sa mga validation ng pulisya ay walang ganitong naiulat na insidente sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon naman kay Police Major Ria Takderan,
ang Public Information Officer ng Pangasinan PPO na humingi na ng depensa mga nag-post at humingi na rin ng dispensa paumanhin ng mga nag-post at binura na rin ito upang maalis ang takot balisa sa publiko. Kaugnay nito, nagpapatuloy ang sinasagawang pagpapatrolya ng kapulisan para sa kaligtasan ng publiko. Hinikayat pa rin nilang mga guro, magulang at mga estudyante na manatiling vigilant at agad na i-report sa otoridad kung may kahinahinang mga tao sa kanilang lugar. Nag-iwan pa rin sila ng babala na maaaring kasangkutan ng sino man nagpapakalat ng pawang walang katotohanan na impormasyon at balita o fake news. Nakasaad sa Section 18 ng Republic Act 10951 na sino man maglalabas ng mga fake news na magdudulot ng pagbabanta sa seguridad ng publiko ay papatawan ng parusang aresto mayor o 1 buwan at 1 araw hanggang 6 na buwan ng pagkakakulong at multang nagkakahalaga ng 40,000 hanggang 200,000 pesos. Kaso ng pagkalunod, pagbibigti at iba pa mga krimen, halos sunod-sunod na naitala. Detalye mula sa report ni Action Commander Dante Serra. Habang nagpapahinga ang karamihan matapos ang masayang pagsalubong sa bagong taon 2022, umalingaw-ngaw ang ilang putok ng baril sa bakuran ni dating ANDA Mayor Aldrin Cerdan. Pasado alas 11 ng umaga, habang nagpapahinga sa pag-aaring farm sa Purok Sampaguita, Barangay na Magbagan, dumating ang isang lalaking armado ng Armalite sakay ng kanyang motorsiklo. Kinausap pa ang dating alkalde, subalit kalaunan ay kanya nang pinagbabaril ang biktima. Sinabi ng Nooy Pangasinan PNP Provincial Director Richmond Darina, nagtamo ng gunshot wounds sa iba't ibang bahagi ng katawan si Cerdan. Isinugod ito sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival ng doktor. Agad namang nahuli ng otoridad ang suspect na nakilalang si Kagampan alias Dugong, residente ng barangay na Magbagan, dating bodyguard ng dating alkalde. Ayon kay Darina, sa barangay Tundol nahuli si Kagampan na doon tumakbo matapos ang pamamaril. Na-recover sa kanya ang ginamit na M16 rifle, 3 maliit na magazine at 55 rounds ng 5.56mm ammunition. Agad itong sinampa ng kasong murder. 6 na witness ang nagtestigo laban dito matapos ang pamamaril kay dating ANDA Mayor Aldrin Cerdan. Nagpasalamat naman ang pamilya ni Cerdan sa mabilis na aksyon at paglutas sa kaso. Matapos ang insidente, nagdagdag ng police personnel ang Pangasinan PPO sa bayan upang ma-stabilize ang sitwasyon. Nagimbal na lamang ang mga residente matapos malaman ang nangyari sa mag-iinang si Crystalline Matet Lichauco Ogaco, 36 anyos at mga anak nitong edad 10 at 6 na pawang mga babae, residente ng barangay Lagasit, sa bayan ng Sangkintin. Base sa investigasyon ni Chief of Police sa Captain Ramsey Ganaban, 2 araw nang patay ang mga biktima nang matuklasan ng kanilang tiyuhin ang kalunos-lunos na sinapit ng mga ito. Doktor sa Amerika ang asawa ni Matet, naghinala ang mister na may hindi magandang nangyari sa mag-ina dahil 2 araw na niyang hindi makontak
kaya't nakiusap sa tiyuhin na pasyalan ang mga ito. Walang nakapansin sa pangyayari dahil ayon sa pulisya, malaki ang bahay, maluwang ang bakuran at mataas ang pader ng bahay ng mga biktima. Sa follow-up investigation, nalaman ng mga pulis na ang pamangkin ni Matet na si Dexter Lechaco, 22 anyos, ang may kagagawan. Dahil ayon sa ina ng ginang, ang binata lamang ang nakakapasok sa bahay. Inimbitan ito sa pulisya. Agad nilang napansin ang kakaibang ikinikilos, ganoon din ang mga sugat sa muka. Hanggang sa umami na siya nga ang pumatay sa mag-ina. Hindi pagnanakaw ang motibo sa krimen, kundi ang pangungutang ng pera na madalas gawin ng suspect na si Dexter. Nagpositibo rin sa drug test ang suspect ng isailalim sa pagsusuri. Kasong 3 counts of murder ang sinampang kaso laban dito. Sa bayan naman ng Santa Barbara, nasawi ang mag-ama matapos silang pagtatagain ng kanilang kaanak. Nalimpungatan ng suspect na si Arturo Paeste sa ingay na nag-aaway niyang kapatid at pinsan na si Rowley, na ayon sa investigasyon ng pulisya, madalas na mangyari. Sa kalagitnaan ng away, sinaklohan ng tatay nito si Rowley na nakilalang si Rolando. Dahil sa pagkairita, sumugod sa grupo si Arturo at pinagsasaksak ang mag-ama. Dead on arrival sa paggamutan si Rolando habang binawian ng buhay habang nilalapatan ng mga doktor si Rowley. Sa lungsod naman ng San Carlos, napatay ng isang ama sa pananaga ang sariling anak. May matagal ng alitan ang magamang Salvador at Sammy de Guzman, kapwa residente ng Barangay Blosan. Nagkainitan ng mga ito habang nasa loob ng kanilang tahanan, kung saan kumuha ng patalim ang ama at saka pinagsaksak ang anak sa dibdib at mabilis na umalis. Sa kamag-anak na nito ay kinumpisal ang pananaksak sa anak. Isinugod ang biktima sa paggamutan, subalit hindi na umabot ng buhay. Isa namang ginang ang ginilitan sa leeg ng kinakasama dahil sa pagnanais nitong makipaghiwalay. Nagkaroon ng matinding pag-aaway ang biktimang si Jennifer Ingala at kinakasamang si Rod Navarro, pawang residente ng Sitio Gusang, Dumalandan West sa bayan ng Lingayen, dahil nais ng kumalas sa kanya ang babae. Labis itong ikinagalit ng suspect dahilan para kumuha ng patalim at pinagsasaksak hanggang sa mamatay ang biktima. Ayon sa pulisya, nakainom ang suspect nang mangyari ang krimen. Ang aligasyon ng suspect, napuno na raw ito sa palagyan nilang pagtatalo. Isinanla daw ng biktima ang ATM nila sa 4-piece at nais ding hiwalayan siya. Hindi na pumalag ang suspect nang hulihin ng mga pulis. Na-recover din dito ang ginamit na patalim. Masakit sa kalooban ng mga magulang ang sinapit ng kanilang anak na dalaga. Nagpaalam lamang sa kanila ang 23 anyos na si Roxanne Ocampo, residente ng Barangay Bacabak sa bayan ng Bugalyon, na aalis kasama ang mga kaibigan subalit hindi na nakuwi. Umaga ng Nobyembre 27 ay nabalitaan na lamang ng kanyang magulang na may bangkay ng babaeng walang saplot sa mini dam sa Barangay San Francisco sa nasabing bayan. Laking panlulumo nila na si Roxanne na pala ito, isa ng malamig na bangkay. Hinihinalang ginahasa ang biktima at saka pinatay. Nagpatuloy pa ang ginawang investigasyon ng mga pulis habang hanggang matukoy ang ilang mga kaibigan nitong lalaki na nakasama niya noong gabi bago mawala. Isa sa person of interest ang lalaking nagpresenta umanong iuwi ito sa kanilang tahanan matapos ang kanilang inuman pero hindi na iuwi ang dalaga. Patuloy ang paghahanap ng hustisya ng pamilya sa sinapit ni Roxanne. Hindi rin matanggap ng magulang ng isang 4 na taong gulang na bata ang karumal-dumal na magpatay sa kanya sa bayan ng Bayambang. Namatay ang batang residente ng Barangay Reynaldo matapos gahasain at gilitan pa sa leeg ng kumpare ng kanyang tatay. Bumibili ng candy sa tindahan ng biktima pero kulang ang pera. Nagkataong naroon ng suspect, dinagdagan ng pera at bumili ng candy para sa bata at saka na nito isinama. Wala sa isip ng ilang residenteng nakakita na may masamang balak pala ang suspect sa musmos na kanyang dinala sa gitna ng maisan at doon isinagawa ang krimen. Hanggang sa magitan lamang ng ilang kapitbahay ang bata na naglalakad malapit sa maisan. Buhaghag ang buhok,
Puno ng alikabok ang muka at duguan sa leeg. Isinugod ito sa pagamutan subalit hindi na umabot ng buhay. Sa isinagawang follow-up operation ng mga pulis, nakita sa maisan ang mga nahulog pang candy at mga balat nito. Hinuli ng mga pulis ang suspect at na-recover din ang ginamit na patalim. Ikinulong ito at nakadagda ng sampahan ng kaso. Nakainom daw ito nang mangyari ang insidente. Ilang pang insidente ng pamamaril ang nangyari dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang iba, nalutas na ng mga pulisya, ang iba, tuloy pa rin ang investigasyon. Kabilang dito ang pamamaril sa presidente ng Lingayen Dagupan Transportation Cooperative. Pauwi sa bahay nito ang biktimang si Petonio Castillo, 59 anyos ng poblasyon Lingayen, kasama ang misis. Habang binabagtas ang Castillo Street sa may barangay Manibok, sakay ng kanilang van, ay saka naman pinagbabaril ng riding in tandem suspect na nakabuntot sa kanila. Nagawa pa ng biktima na barilin din ang suspect gamit ang service firearm nitong nakarehistro sa kanyang pangalan. Nasawi rin sa pamamaril ang sales agent ng peryahan ng bayan sa lungsod ng Ordaneta. Sa harapan mismo ng kanyang bahay, pinagbabaril ang biktimang si Eduardo Campued, 67 anyos, residente ng barangay Santo Domingo. Nakaupo lamang ito nang dumating ang suspect at pinaputukan ng biktima. 4 na bala ng caliber 45 ang tumapos sa buhay nito. Sa pamamaril din nasawi ang STL sales representative sa bayan ng Calasiao. Nakilala ang biktima na si Amadito Caragay, 64 anyos sa barangay Bunlag. Nakikipag-inuman ito ng lapitan ng suspect at pinagbabaril. 6 na gunshot wounds ang kumitil dito. Nasundan pa ang mga insidente ng pamamaril sa bayan ng Calasiao. Kasama na rito ang pagpaslang sa dating barangay kagawad na si Raymond Tulyao, 67 anyos, residente ng barangay Ambunao Sentro. Binaril ang biktima sa barangay Macabito na noon ay nagmamaneho ng tricycle. Base sa investigasyon ng pulisya, galing ang mga ito sa Pugo, Bayambang at pauwi na nang mangyari ang pamamaril. Itinumba din sa pamagitan ng pamaril ang sangginang sa bayan ng Calasiao. Namatay si Arnelin Sotelo Iunay, 38 anyos, residente ng PNR site, Barangay San Miguel, Calasiao. Sa investigasyon ng pulisya, kasama ng biktima ang mister nito at dumaan sa ginagawang diversion road sa Barangay Abued. Huminto ang motorsiklo at doon na biglang sumulpot ang suspect at pinatay ang ginang. Nakadapa na ang biktima at hindi na gumagalaw pero binaril pa rin at narinig sa isang suspect na mali raw ito ng binaril, bagay na hindi pinaniniwalaan ng otoridad. Person on interest ang kanyang mister. Bulagtar patay din sa pamamaril ang San Nigerian National sa bayan ng Calasiao. Duguan at wala ng buhay ng dakdan ng mga pulis sa barangay Mangkop ang dayuhan na si Christopher Clark, 43 anyos, residente ng barangay Malabago sa nasabing bayan. Sa investigasyon ng pulis, naglalakad daw ito ng hintuan ng isang kotse at saka nakarinig ng sunod-sunod na putok ng baril ang mga residente sa lugar. Nagawa pang tumakbo ng biktima subalit ng madapa, binabaan pa ng isang suspect at saka pinagbabaril. Na-recover sa lugar ang isang deformed slug at isang live ammo ng caliber 9mm. Nabagalaman na mayroong kinakarap na kasong murder sa lungsod ng Dagupan ng biktima at hinihintay na lamang na lumabas ang warrant of arrest. Biktima rin ng pamarilang sa intelligence police na nagsasagawa ng surveillance sa kanyang barangay. Dead on arrival sa pagamutan si Police Staff Sergeant Jeffrey Ignacio Inavaro, residente ng barangay Salasa, miyembro ng Bugalyon PNP matapos na pagbabarilin ng 2 hindi pa nakikilalang salarin. Sa investigasyon ng mga pulis, nagsasagawa ng monitoring at surveillance sa kanilang barangay ang biktima sakay ng kanyang kotse. Subalit sinabayan ng 2 lalaki sakay sa motorsiklo at pinagbabaril. Agad at hintukan ng Pangasinan PNP ang kaso. Sa pamumuno ni Police Colonel Jeff Panged, ang PNP Provincial Director, binuo ang Special Investigation Task Group Ignacio at KIMAT o Keen Investigation Monitoring Action Team.
Isinagawa ang lahat ng kinakailangan at masinsinang investigasyon hanggang sa matunton ang nag-isang gunman na sakay ng motorsiklo. Suportado ng mga CCTV at Raj Gallery ng Lingayen, Binmalay, Aguilar, mga Taram at iba pa na kalapit na bayan ang nakalap nilang nagtuturo sa suspect. Patuloy naman ang pagtugis dito. Tinambangan naman ng hindi nakikilalang suspect ang isang meter reader ng St. Pelco sa bayan ng Bautista. Nakilala ang biktimang si Charlie Estabilio, residente ng Tandang Sora, San Carlos City, meter reader ng Central Pangasinan Electric Cooperative Bayambang. Hindi pa malinaw ang motibo. Saka nakalap nilang impormasyon kabilang sa trabaho ng biktima, bukod sa pagiging meter reader ay ito rin ang taga-report sa St. Pelco ng mga consumer na hindi nakakabayad ng konsumo sa kuryente, subalit hindi kabilang sa disconnection team. Sunod-sunod na ang mga kasiyahan tulad ng mga fiesta sa iba't ibang mga bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nagbabalik na ang lahat sa normal dahil na napalipas na ang pandemya. Nagagawa na ang mga dating ginagawang kasiyahan. Subalit, sino mag-aakala na sa ilang mga kasayahan na ito ang siyang ikakapahamak ng iba? Tulad na labang ng nangyari motor show sa bayan ng Mapandan na ikinasawi ng isang minor de edad. Nagpapasiklaban sa disenyo ng mga customized motorcycle ang mga kalahok. Napapalibutan naman sila ng mga taong aliw na aliw at hangang-hanga sa nakikita. Sa hindi kalayuan, nakatayo ang 16 anyos na si Mark Anthony Moreno, grade 10 student na residente ng Barangay Jimenez na nakatanaw lamang sa palabas. Subalit sa di hinaasang pangyayari, pinaharurot ng isang kalog na si Kim Jaciliana, 20 anyos, college student, na residente rin sa bayan ang kanyang motorsiklo, pero nagliparan ang mga bahagi ng motor nito at isa si Moreno na tinamaan sa tiyan. Aksidente po na sumabog yung cover ng yung belt niya, yung bakal na cover. Sumabog po yun. Yun po yung tumama sa... Ang pareham kay Mapandan Chief of Police Captain GB Paningbatan. Dahil sa talim ng bakal na tumama dito, nahiwa ang tiyan ng binatilyo. Madalim ang pagkakahiwa, isinugod ang biktima sa pagamutan, subalit nasawi habang nilalapatan ng lunas ng mga doktor. Bukod sa biktima, tinamaan din ang sharpnel mula sa mga parte ng sumabog na motor, sina Mark Anthony Akunanan, 20 anyos, senior high school student, at si Erica Grace Carino, 16 anyos, pawa, mga residente ng Barangay Coral sa nasabing bayan. Nasugatan din si Liana na dinala rin sa pagamutan. Ang insidenteng to ay nagdulot upang tignan ang naging kapabayaan ng mga organizer ng nasabing motor show at kung ang anong maaring pananagutan. Samantala, agad namang nagpaabot ng pakikiramay ang Mapandan LGU sa pamilya ng namatay at nasugatan sa Xfinity Car and Motor Show at nangakong hindi na maulit ang napakalungkot na insidenteng ito. Dahil sa insidente, agad ipinag-utos ng provincial government ang pagbabawal sa pagsagawa ng motor show sa buong Pangasinan. Nagkabisa ang kautusan ito sa inaprobahang Provincial Resolution No. 927 Series of 2022 na iniakda ni 4th District Board Member Jerry Aherico Rosario at nilagdaan ni Vice Governor Mark Ronald Lambino. Dito nakasaad ang mahigpit na pagbabawal ng pagdaraos ng lahat ng motor show, partikular na ang mga motor na may mga modified engines at exhaust system. Layunin ng kautusan na hindi na muling magkaroon ng kaparehong insidente at upang wala nang mapinsala dahil sa paggamit ng mga piyesa ng mga motorsiklong hindi pumasa sa quality control ng mga manufacturer. Isa ring aksidente ang nangyari sa isang amusement park sa Nangkayasan, Ordoneta City. Tumalsik sa sinakayan nitong ferry rail swing sa isang amusement park ang 13 anyos na biktima. Excited pa ang bata na sumakay sa nasabing ride kasama ang ilang mga pinsan.
Subalit habang bumibilis na ang ikot ng naturang ride, nakita na lamang ng mga taong nakapila rin sa ride at iba pang taong nasa amusement ride ang pagtalsik ng bata na tumama pa sa isang tubo. Wala itong malay ng pagtulungang buhatin ng mga taong nakapaligid sa lugar. Sabi ng kanyang mga pinsan, nahilo raw ang bata. Sumigaw na lamang daw sila na ihinto ang ride upang maibaba ang bata. Subalit hindi raw sila naririnig ng operator na nagpapatuloy sa mabilis na pagpapaikot sa rides. Isinugo ng bata sa pagamutan sa lungsod ng Urdaneta, subalit inilipat sa mas malaking pagamutan sa lungsod ng Dagupan dahil sa malalang kondisyon. Ayon sa mga doktor, base sa sinagawang pagsusuri, labis na napinsala ang baga ng bata nang tumilapon. Samantala, inireklamo ng mga gulang ng bata ang sirang harness ng ride na marin namang tinanggi ng operator na ginit na maayos ang kanilang mga gamit at rides. Malinaw din ang paalala nila sa mga sumasakay na alalayan ang mga bata. Kritikal ang kalagayan ng bata, kaya naman nanawagan ng tulong ang ina para sa kanyang pagpagamot. Ayon sa kanyang ina, nahilo raw ang kanyang anak habang nasa ride na yon. Ayon sa paglalahad ng kanyang pinsan, sira din daw ang lock ng harness na mangyari ang insidente. Samantala, nangako ang operator ng ride na tutulong sa gastusin sa ospital ng bata. Paalala naman ng PNP sa mga amusement park operators na tiyakin ang seguridad ng kanilang mga rides upang walang mapahamak. Isa namang ginang ang nasawi ng magulungan ng cement mixer truck sa bayan ng Lingayen. Pauwi na sana ang biktimang si Guillerma Pidlawan Muñoz, 50 anyos, residente ng barangay Marimpag sa bayan ng Basista, matapos kunin sa opisina ng Amslide Loan Association Incorporated ang loan check ng kanyang mister na si Angel Pidlawan, isang retired na sundalo. Sasakay na sana ito sa kanilang kotse nang biglang sumalpok sa likurang bahagi ng sakyan ang cement mixer na minamaneho ni Melesio Ilipanyo ng barangay Pampang San Carlos. At sa lakas ng pagkakasalpok, tumilapon ang biktima at nagulungan pa ng naturang truck dahilan ng kanyang agarang kamatayan. Sa halip na huminto ang driver, itinuloy-tuloy nito ang pagmamaneho at tinakasan ang mga nabangga. Kasama rin ng ginang sa mga oras na iyon ang mister na siyang nasa loob ng sasakyan at isang apo. Namatay din ang isang ginang, sugatan naman ang asawa nito nang salpukin sila ng truck sa bayan ng Mangaldan. Sakay ng kanilang tricycle ahangkat sana ng mga parindang isda sa lungsod ng Dagupan ang mag-asawang Magdalena Ortiguero at Orlando Ortiguero, pawang residente ng barangay Caloocan sa bayan ng Manawag, nagmang pag-abot ng paparating na forward truck sa pakurbang bahagi ng kalsada sa barangay Poblasyon. Tinangka pa ng driver ng truck na iwasan ng tricycle, subalit inabot pa rin ito at tuluyang bumangka sa pader ng isang bangko. Napuruhan ng ginang sa insidenteng ito at namatay. Matindi din ang tinamong sugat ang driver ng truck at mga pahinanti nito na pare-parehong naipit sa loob. Pahirapan ang ginawang pag-alis sa loob ng truck sa mga biktimang sina Manuel Ragasa, driver residente ng barangay Tiblong, San Fabian, at dalawang helper na si Romel Cabico at Isagani Salonga. Si Manuel Ragasa po na taga Tiblong at yung dalawang pahinanti niyan, si Romel Cabigo at si Isagani Salonga, ay inalis po natin sa pagkakaipit po doon sa harapan ng truck. At tinakbo po sa pinakamalapit na hospital after the incident, sir. Yung driver, hiningi pa nila ang tulong ng BSP Mangaldan, MD Ararimo at maging ang OSAR ng Dagupan para sa mga heavy equipment upang mahugot sa pagkakaipit ang tatlo. Isa ring fish vendor ang namatay ng masagasaan ng humaharurot na kotse sa lungsod ng Dagupan. Maagang lumabas ng bahay ang ginang na si Rebecca Biazon, 53 anyos, residente ng barangay Bunuan, Binlok, habang tumatawid ng kalsada para sumakay ng jeep papuntang Bunuan Giset upang mamili ng mga paninda ay nasagasaan ng kotse. Dead on the spot ang biktima. Sumuko agad ang suspect sa pulisya. Dala na rin ng babago-bagong panahon, nariyan nagkakaroon ng malalakas na mga pag-ulan at may mga pagkakataong kasama pa ang kidlat.
Na mga panahong ito ay nagkasunod-sunod ang mga namatay matapos natamaan ng kidlat. May 7 katao na tinamaan ng kidlat sa bayan ng Mabini. Maswerteng nabuhay ang 6 sa mga ito. Isa naman ang namatay na residente ng Barangay de Guzman at Barangay Papalyasan. Kumakain ang mga ito ng kanilang pananghalian sa silong ng isang puno nang bumuhos ang malakas na ulan na may kasamang kulog at kidlat. Tinamaan ng kidlat ang isa sa kanila na si Marcelo Flores na sa oras na yon ay nakatayo. Namatay din ang isang magsasaka at isang mangingisda ng tamaan ng kidlat sa magkaibang lugar. Naglilipat na mga tatanim na palay ang magsasakang si Dionisio Dumondon ng Barangay San Eugenio Natividad ng tamaan ng kidlat. Samantalang nasa laot na nangingisda si Truly Labio, 57 anyos ng Barangay Arnedo Bolinao ng tamaan ng kidlat. Hindi ito nakauwi sa tahanan kahit hinanap ng pamilya at mga kasamahang mangingisda, subalit patay na nang ito'y matagpuan. Nakidlatan din ang 3 kabataan na naglalaro ng basketball sa bayan ng Lingayen. Nasawi sa insidenteng ito si Aslani Quiles, 13 anyos at Ruel Romero, 20 anyos. Nakaligtas si Iris Rivera Jr. Subalit may naiwang marka ng pangingitim sa dibdib nang dahil sa kidlat. 2 minor de edad din ang namatay matapos tamaan ng kidlat sa Barangay Acerda sa bayan ng Mapandan noong May 26 at noong May 15 sa Barangay Cubol sa San Carlos City. Dahil sa mga insidenteng ito ay nagpaalala ang kapulisan na maging maingat. Karamihan kasi ng mga tinatamaan ng kidlat ay nasa open area ayon kay Pangasinan Police Provincial Information Officer Major Rhea Tacderan. Payo niya na manatili lamang sa loob ng bahay kapag may pagkulot at kidlat. Sinabi rin ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO na dapat itigil lahat ng aktibidad at manatili lang sa bahay. Sa loob ng gusali, tanggalin sa saksakan ang mga electrical appliances at gadgets, ganoon din patayin ang telebisyon, lumayo sa bintana at sa pintuan. Mas mainam na maghintay ng hanggang 30 minuto humupa na ang mga paggulog at kidlat saka lamang lumabas. Namatay naman sa aksidente sa kalsada ang mag-asawang Elmer at Anita Salvador, residente sa lungsod ng Dagupan, nang sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa ambulansyang palabas ng ospital sa San Carlos City. Pauwi naman ito galing sa birthday ng kaanak, subalit na makarating sa tapat ng Pangasinan Provincial Hospital sa may Barangay Bulingit ay sumalpok naman sa papalabas na ambulansya. Dahil sa matinding pagkakabangga, tumilapon ang mag-asawa at nagdamo ng matinding sugat sa ulo dahilan ng kanilang pagkamatay. 3 katao naman ang namatay sa nangyaring karambola ng mga sasakyan sa Provincial Road ng Barangay Tumana East sa bayan ng Rosales. Nag-overtake ang driver ng motorsiklo na si Arnel Sampitan, 24 anyos, lula ng backriders na sina Alexis May de Guzman, 30 anyos, Mary Ann Costales, 26 anyos, na pawang residente ng Barangay Station District sa tricycle na minamaneho ni Rolando Baroga. Subalit sumalpok sa kasalubang na truck na minamaneho naman ni Edwin Clavero Hirardo ng Barangay Diposo, San Mariano, Isabela. Resulta nito, tumilapon ang 3 sakay sa motorsiklo. Namatay agad ang driver habang sa pagbubutan na binawian ng buhay ang 2. Sunod-sunod ang naitalang insidente ng pagkakalunod ng ilang kabataan sa Angalacan River sa bayan ng Mangaldan. Una nang inaiulat ang pagkalunod ng 15 anyos sa naturang ilog sa may Barangay Embarcadero. Nag-umuno sa pinsan ang biktimang si Julius Presto, residente ng Barangay Salay, na sila ay maligo sa ilog. Sumama lamang dito ang pinsan at pinanood ang biktima sa paglangoy, subalit ang sumisid ay hindi na umahon pa. Agad itong humingi ng tulong sa mga residente at sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Mangaldan PNP at Community Affairs Office upang mahanap ang katawan
ng Binatilyo. Nalunod din sa naturang ilog ang grade 10 student na si Gian Santos na matapos maglaro ng basketball kasama ang mga kaibigan ay nagyayading maligo sa naturang ilog. Pinaniniwalaan na pinulikat ito dahilan upang malunod. Ang paalam nito sa mga magulang, gagawa raw ng school project. Muntikan ding malunod ang dalawang kasama nito bagamat na isalpa pa rin ng ilang nagrespondeng residente. Dalawa namang construction worker ang namatay nang malunod din sa ilog. Nagkasundo raw ang magtiyuhing sina Romnick Macam, 29 anyos, at Rodrigo Bautista, 48 anyos na kapwa taga-barangay Makayog na tawirin ang ilog pauwi dahil mas malapit raw ito sa kanilang mga bahay. Ayon sa MDRRMO, ipinang-inom daw ng dalawa ang pamasahe. Nakainom ang mga ito ng tawirin ang ilog nang mapunta sa malalim na bahagi at doon na nalunod. Dahil sa magkakasunod na insidenteng ito, ipinagbawal na ng MDRRMO ang pagtawid sa ilog. Hindi naman nila maaring ipagbawal ang papunta doon dahil dito rin kumukuha ng ikabubuhay ang mga residenteng malapit sa lugar. July 16, 1990, nang ating maramdaman sa Northern Luzon ang isang mabagsik at malakas na lindol. Ganito rin kalakas o halos mas malakas pa ang muling naramdaman nitong buwan ng Hulyo 2022. Detalye mula sa report ni Action Ahikam Pasyon. Hulyo 27 ng taong ito, alas 8:43 ng umaga. Habang naghahabol ang karamihan papasok sa kanilang mga trabaho at paaralan, niyanig ng magnitude 7.0 na lindol ang northwestern part ng Luzon. Pinakamatinding tinamaan ang bayan ng Tayum sa lalawigan ng Abra, na kung saan ang lakas ay umabot hanggang Camarines Sur sa magnitude 1. Ayon sa FIVOX, ang pagyanig na ito ay dahil sa paggalaw ng Abra River Fault. 11 katao ang namatay, 574 ang nasugatan, at nasa 1.6 billion pesos ang halaga ng pinsalang iniwan ito sa infrastructure at agrikultura. Marami ang nanghina dahil ang mga historical structures sa Abra at Ilocos Sur ay napinsala. Itinuturo rito ang mahinang engineering at paggamit ng mga substandard construction materials. May mga naitalang earthquake-induced landslide sa mga bulubundukin ng Abra, Ilocos Sur, Mountain Province, Kalinga at Benguet. Nakapagtala naman ng liquefaction sa mga coastal areas sa Ilocos Sur at sa mga river channels sa Abra at Ilocos Sur. Nagkaroon din ng sea level disturbance sa coastal areas ng Ilocos Sur at lalawigan ng La Union. Nakapagtala din ito sa lalawigan ng Pangasinan ng mga minor injuries. Naramdaman dito ang intensity 5 na lindol ayon kay Ron Castillo, ang earthquake focal person ng PDRRMO. Ilan sa mga damage na ito ay ang mga maliit na cracks o bitak sa mga gusali, kabilang na sa mga lungsod ng San Carlos, Bayan ng Tayug at Sison, na naramdaman ng malakas na pagginig ng lupa dahil sila ay malapit sa Philippine Fault Line at sa Abra River Fault Line. Ilang mga paaralan din ang nakapagtala ng bitak sa mga gusali, katulad ng Primicias High School sa bayan ng Mapandan. Naging concern ng lahat sa mahalagang mga istruktura dito sa lalawigan ng Pangasinan tulad ng mga power plants at ng mga dam. Sa kabutihan, sinabi naman ng Dagupan Electric Corporation o ng DECORP na wala namang mga poste at power lines nila ang nasira. Ayon kay Atty. Randy Castellan, ang legal officer at spokesperson ng DECORP,
Matapos ang naramdamang 5.3 magnitude na lindol, ay agad naman nilang sinuri kung may mga bumagsak na mga poste ng kuryente o naputol na linya. Sa kabutihang palad ay wala naman. Sandali lamang umano nagkaroon ng power outage matapos mag-trip ang power supply ng NGCP substation sa bayan ng San Manuel, pero agad din itong bumalik matapos ang 30 minuto. Agad-agad din kinansela ang pasok sa mga paaralan sa lungsod ng Dagupan, gayon din ang trabaho sa mga opisina ng LGU. Layo nitong masiguro ang kaligtasan ng mga estudyante at ng mga empleyado. Inatasan agad ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang engineering office ng lungsod na magsagawa ng inspeksyon sa mga gusali at mga establishmento upang alamin ang sitwasyon sa Kalakhang, Dagupan. Ganito rin ang ginawang hakbang ng mga LGU sa iba't ibang mga bayan sa Pangasinan na nakaranas ng malakas na lindol. Sinuspinde rin ang paglalangoy ng mga tao sa Tondaligan Beach dahil sa inaasahang mga aftershocks. Sa bayan naman ng Asingan, dahil sa sobrang kaba ay muntikan ng mapaanak ang isang ginang matapos ang lindol. Nagle-labor sa RHU ng mga oras na iyon ang ginang pero napatakbo pababa ng hagdan dahil sa matinding nerbiyos nang maramdaman ang pag-uga ng lupa. Ipinasiguro naman ng San Roque Power Corporation na walang anumang pinsalang tinamo ang San Roque Dam matapos ang naturang lindol. Sinabi ni Tommy Valdez, ang Vice President for Corporate Affairs ng San Roque Power Corporation, nananatiling matatag ang instruktura ng San Roque Dam sa bayan ng San Manuel sa kabila ng naranasang pagyanig kahapon na nakaapekto sa malaking bahagi ng Pangasinan. Nasa matibay anyang kondisyon ng dam at walang dapat ikabahala ang publiko. Ayon na rin sa isinagawang visual inspection, hindi umano nakitaan ng anumang indikasyon ng pagkasira ang dam. Isang tao naman ang naitalang nasugatan dahil sa lindol sa bayan ng Villasis. Miyembro ito ng MDRRMO. Siya ay nakilala bilang si Martin Kenneth Sison, 46 anyos, na nahulugan ng debris habang nasa kanilang bahay nang mangyari ang lindol. Naitakbo naman ito sa pagamutan. Minor injuries lamang ang kanyang tinamo kaya agad din itong nakauwi ng kanyang tahanan. Magkagayon pa man, meron ding nakitang minor cracks sa Provincial Capitol Building, pero wala nang iba pang nakitang damage dito. Ayon naman sa Department of Public Works and Highways o DPWH Ilocos Regional Office, walang nakitang major damages sa mga kalsada at tulay sa lalawigan ng Pangasinan. Madadaanan ang lahat ng mga kalsada at tulay maliban na lamang sa Hector Mendoza Bridge sa bayan ng Alcala na nagkaroon ng damage sa kanyang transverse expansion joint bagamat bukas pa rin ito sa trapiko. Samantala, iniulat naman ng DPWH 2nd District Engineering Office na sarado sa mga heavy vehicles at heavy equipment ang Dawel Bridge sa lungsod ng Dagupan. Dahil sa minor damage sa truss support, light vehicles lamang umano ang maaaring dumaan dito. Samantala, dahil pa rin sa laki ng pinsalang dulot ng lindol sa Abra, agad namang nagpadala ng tulong sa mga biktima ang provincial government ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Monmon Gico III. July 28, dumating sa Bangged Abra ang staff ng provincial government at ang ilan sa mga provincial buses upang magbigay ng tulong sa rescue operations. Naglaan ng 2 biyahe ng bus upang sunduin ang mga nais umuwi pabalik ng Pangasinan. Nagsimula ang biyahe alas 9 ng gabi kahapon. Dala nila ang pagkain, tubig at ang mga essential items. Tumulong din sa search and rescue sa Abra ang BFP personnel ng Pangasinan. 100 bombero sa Pangasinan na nakibahagi habang 82 naman ng mga bombero ang pinadaloon ng BFP Region 1 sa pamumuno ni Fire Chief Superintendent Riza Simbahon at iba pang mga opisyal. Tumulong din sila sa paghahatid ng medical services at distribusyon ng mga relief goods. Samantala, ang Lyceum Northwestern University, katuwang naman ng Aksyon Radyo Pangasinan, ay nagtungo sa Abra para rin sa relief operations. Nagtungo ang team sa Villa Viciosa dalang nasa 600 na relief packs na kinabibilangan ng cup noodles, instant noodles, canned goods, bigas at iba pa. Gayon din ang mga tulong para sa mga estudyante, faculty, professors at pangulo na nagmula mismo sa naturang lugar. Katuwang din sa nasabing relief operations ng iba't ibang Rotary Clubs sa lalawigan ng Pangasinan na kinabibilangan ng Rotary Club of Central Pangasinan, Rotary Club of Dagupan, Rotary Club of Dagupan East, Rotary Club of Downtown Dagupan, Downtown Olongapo, Rotary Club of Mangatarem, Rotary Club of Uptown Dagupan 2000 at Eagles Club Executives na nagpaabot din ng tulong para sa mga residente sa lalawigan na naapektuhan ng lindol.
Tumulong din ang Dagupan Doctors Villaflor Memorial Medical Hospital, Philippine College of Surgeons, Inner Wheel at ang iba pa. Nakasama rin si Vice Mayor Marjorie Lagen. 8 barangay sa kabuuan ang meron sa bayan ng Villa Viciosa. Ito ay umaabot sa 1,796 na mga pamilya na nakinabang sa bitbit na relief goods. Sa patuloy naman na assessment ng DPWH, sila ay nakapagtala ng 125 million pesos na halaga ng damyo sa mga kalsada at mga tulay sa Region 1 at karamihan anya ay nasa Ilocos. Ayon naman kay DPWH Ilocos Region Disaster Risk Reduction Management Focal Person Engineer Josefina Wamar, nasa 54.2 million pesos ang danyo sa mga kalsada at ang tulay naman ay umaabot sa 71.58 million pesos. Samantala, ang Office of the Civil Defense o OCD sa Ilocos Region ay nagtala naman ng 212 na partially damaged at 15 totally damaged schools. Sinabi ni OCD Ilocos Regional Information Officer Mark Masudog na ang kabuang bilang ng mga partially damaged schools ay umabot na sa 79 sa Pangasinan, 39 naman sa Ilocos Norte, 8 sa Ilocos Sur at 86 sa lalawigan ng La Union. Habang para naman sa totally damaged, 9 ang naitala sa Pangasinan at 6 naman sa Ilocos Norte. Ilang mga silid-aralan din sa lungsod ng Dagupan ang naapektuhan ng lindol. Hindi magagamit ngayong school year 2022-2023. Isa na rito ang 6 na silid-aralan ng Salisa Elementary School na ayon sa SDO office ay delikadong gamitin ng mga bata. Sa kalumaan na ng nasabing paaralan ay natutuklap na rin ang mga kisame at inaanay na rin. Inaantay na lamang daw ang demolition order upang tuluyan ng magibang nasabing school building na nabanggit pa na noong 1972 pa umano'y pinatayo. 3 pang paaralan sa lungsod ng Dagupan ang nakita ng mga bitak na epekto ng lindol noong July 27 na kinabibilangan ng Dagupan City National High School, Federico N. Serralde Integrated School at ng Pugaro Suite Integrated School. Sa isang panayam ay sinabi ni Edelberto Abalos, ang School Governance and Preparation Division Chief ng Dagupan SDO, na hindi na muna nila ipapagamit ang mga nasirang mga silid-aralan at hahanapan pa ito upang may magamit na silid-aralan ng mga mag-aaral at ang mga estudyante. Oktubre 20, pasado 3:00 ng hapon, ilang buwan din matapos ang July 27 earthquake kung saan naitala ang 7.0 magnitude na lindol, bigla na lamang bumagsak ang approach ng Carlos P. Romulo Bridge o mas kilala bilang Wawa Bridge sa Barangay Wawa sa bayan ng Bayambang. Nangyari ang pagbagsak nito habang tumatawid sa tulay ang isang 12-wheeler delivery truck na mayroong lulan na graba at isang 6-wheeler truck na may sakay namang fertilizer. Nakuhanan pa ng CCTV footage ang biglang pagbagsak ng approach ng tulay habang umaandar sa ibabaw nito ang 2 malalaking truck. Medyo natagalan bago pa maalis sa loob ng truck ang mga driver at pahinante dahil na rin sa kawalan ng gamit at equipment, gayon din sa ilalim ng kinabagsakan ng tulay. Nang makuha, agad namang itinakbo ang mga ito sa pagamutan. Sa kabutiang palad, walang nasawi sa 4 na individual dahil sa naturang pagguho. Agad namang pinayuhan ni Mayor Nina Jose Quiambao ang mga nakatira sa paligid ng tulay na lumayo doon at sa publiko na maging kalmado. Agad namang kinordon ng MDRRMO Bayambang sa pamumuno ni Jean Benebe ang paligid ng tulay at masusing nagbantay na magdamag ang mga pulis upang masigurong walang lalapit at tatawid sa tulay. Naglagay din agad ng libreng sakay ang Bayambang LGU para sa mga hindi makatawid paalis ng Bayambang papunta ng Kamiling Tarlac na na-stranded dahil sa gumuhong tulay. May mga naiulit din na tumatawid ng ilog gamit ang bangka na maaari naman tinutulan ng Office of Municipal Mayor sa panganib na maaaring maidulot ito sa mga tatawid mula sa lakas ng agos ng Agno River at sa ulan na dala pa ng masamang panahon. Nang maglaon ay pinayagan din ng Bayambang LGU ang pagtawid ng mga residente gamit ang mga bangka sa kondisyon na dapat ay naka-life vest ang mga tatawid. Maganda ang panahon, walang sakay na bata at buntis, at mula 7:00 ng umaga hanggang 5:00 lamang ng hapon maaari magtawid ng mga pasahero. Kinabukasan Biyernes, October 21, ay inanunsyo ni Mayor Quiambao na pansamantalang magiging online class ang lahat ng antas ng mga mag-aaral dahil sa kakulangan ng masasakyan ng mga estudyante at mga guro sa nabanggit na bayan. Sa nagpatuloy nilang pagsisiyasat, overloading daw ang nakikitang dahilan nito ayon kay Bayambang Public Information Office and Media Head Resty Odon at base na rin sa assessment ng DPWH. Sa kalumaan din daw nito kaya maaaring bumigay ang tulay.
1945 daw nang itayo ang steel bridge at hindi 1980s na ayon sa DPWH ay wooden bridge noong 1940s at 1980s lamang na itayo bilang concrete steel supported bridge taliwas sa mga naunang ulat. Pinatutuhanan ito ni Bayambang Engineering Department Genuel Mabanglo Engineer III sa panayam na walang ibang nakikitang anggulo maliban sa pagiging overloaded ng dalawang truck na dumaan sa nasabing tulay. Nagayon din ang nagsilbing pangunahing sanhi ng pagkasira nito. Sinuportahan din ito ng final report ng DPWH na sanhi ng pagkawasak ng tulay na ang dahilan din ay ang mga overloaded na delivery trucks. Git ni Odon na noong 1970s ay timber bridge di umano nasabing tulay kaya hindi maaaring sabihin na itinayo ito noong 1945. Dagdag pa ni Odon na nagkaroon ng rehabilitation redecking ang DPWH sa Romulo Bridge noong 2012 at maintenance checking noong July 2022 sa kasagsagan ng Abra earthquake kung saan nakita ng Bayambang Engineering Office na nasa good condition ang nasabing tulay. Nagpatayo na lamang ang DPWH katuwang ang Bayambang Engineering Department ng pansamantalang footbridge sa bumagsak na tulay sa nasabing bayan. Binuksan ang prefabricated truss bridge para sa mga light vehicles na kinokonekta ang barangay ng San Vicente sa timog pampang ng Agno River at barangay Wawa sa hilagang pampang naman na nasabing ilog sa nasabing bayan na parehong dinadaanan ng Kamiling Bayambang National Road. Ayon sa DPWH, ang Bailey Bridge ay may habang 45 meters at sinusuportahan ng 15 span ng steel panels na kaya lamang buhatin ng mga sasakyang hindi lalagpas sa 5 tonelada at tatakbo lamang sa ilalim ng one-way traffic system. Kaugnay nito ay isa sa mga pangunahing tinuturon dahilan ng pagkasira ng Romulo Bridge sa nabanggit na bayan ang epekto ng mga lindol na nadama sa probinsya ng Pangasinan, partikular ang lindol na naramdaman noong Miyerkules, July 27. Samantala, sa kaparehong balita, nasira at hindi naging possible sa ilang mga motorista ang Dawel Bridge sa Dawel River, Dagupan City dahil din sa epekto ng lindol ng buwan ng Hulyo. Ayon sa DPWH at sa LGU ng Dagupan, nagtamo ng minor damages ang nasabing tulay na nakapaloob sa Dagupan-Bunuan San Fabian Road o kilometer 380 dahil sa truss support issues na nakita ng Dagupan City Engineering Office. Ininspeksyon naman ni Mayor Belen Fernandez Huwebes, July 26 sa nasabing tulay kung saan na iminungkahi niya na isara munang tulay sa mga dumadaan na heavy vehicles. Subalit magiging bukas lamang sa single lane para sa mga light vehicles hanggang hindi pa naayos ang tulay. Bagay na sinuportahan ni Engineer Victoria Visperas ng DPWH. Kabilang sa patuloy na pag-inspeksyon ng tulay si Engineer Edita Manuel, ang hepe ng 2nd Pangasinan Engineering District na nakikipagtulungan pa rin sa DPWH. Dahil dito ay mas humaba ang biyahe ng mga residente malapit sa tulay at nagdulot ng mabigat na lagay ng trapiko sa mga dumaraang motorista na umiikot sa bunuan para lamang makaalpas sa nasabing lugar. Sa ibang dako ay nagbigay naman ng direktiba si Mayor Fernandez kay Poso Chief Arvin Decano na bumuo ng isang sub-team ng Poso sa pag-ayos ng trapiko sa nasabing lugar at maiwasan ang heavy vehicles na dumaraan sa nabanggit na tulay. Sa tulong ng mga fire trucks na pinahiram ng BFP, ay humaharang sa mga mabibigat na sasakyang sumusubok dumaan sa nasabing tulay at para makaresponde ng mabilis ang BFP kung sakaling magkasunog sa 3 barangay na nakakasakop sa tulay, ang Barangay Bunuan Bukig, Bunuan Binlok at Bunuan Gaset, na pangunahing daanan ng mga residente papunta ng downtown area. Kaugnay naman ito ay sinabi ni CDRRMO Chief Ronald de Guzman na ang mga heavy vehicles na daraan sa lugar ay marireroute sa bayan ng Mangaldan. Itinayo ang Dawel Bridge noong taong 1973 sa termino ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at natapos ito noong 1974 sa paumuno naman ni dating Dagupan City Mayor Cipriano Manawis. Pinalitan ng nasabing tulay ang naon ng World War II Bailey Bridge na binuo ng mga sundalong Amerikano sa kanilang paglapag sa bunuan noong January 9, 1945 upang makadaan sa Dawel River papunta sa Maynila upang mapalaya ang Pilipinas sa puwersa ng mga Hapon. Sa kasalukuyan ay light vehicles ang pinapayagan na makaalpas sa nasabing tulay na patuloy ang ginagawang retrofitting na nagsimula noong Agosto na inaasahang tatagal ng 2 o 3 buwan ayon sa DPWH.
pagbibigay ng educational financial assistance ng DSWD, dinumog ng mga magulang at ng mga estudyante. Ilang problema naman ang naitala. Detalye ng balitang yan mula sa report ni Action Alex Navarro. Buwan ng Agosto nang makabalik na sa eskwelahan para sa kanilang face-to-face classes ang mga estudyante. Ito rin nag-umpisa ang pagbibigay ng tinatawag na DSWD Educational Assistance Program o AICS 2022 para sa lahat ng mga mag-aaral sa buong bansa. Dahil na rin sa dainga ng mga magulang na halos hindi pa rin nakaka-recover gawa ng pandemya. Gumawa agad ng programa si Secretary Erwin Tulfo upang sila ay matulungan na mairaos ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Sa programa ng national government sa pamamagitan ng DSWD, sa bawat pamilyang talagang naghihirap, ang anak na nag-aaral sa elementarya ay makakatanggap ng 1,000 piso. 2,000 piso naman sa high school, 3,000 piso sa senior high school at 4,000 piso sa kolehiyo. Ginawa ang payout nito sa mga DSWD offices noong August 20, 27, 2022, September 3, 10, 17 at 24 taong kasalukuyan. Ilan sa requirements upang makapag-avail nito ay breadwinners, working student, has no family, living with relatives, child of a solo parent, has parents with no source of living, child of overseas Filipino workers, children of persons with disability, children of HIV victims, victims of domestic abuse, victims of natural disaster. Tulad sa iba pang mga opisina, dinumog ng mga estudyante, ang iba ay kasama ang kanilang mga magulang sa tanggapan ng DSWD. Dito sa lungsod ng Dagupan, pagkahaba-habang pila ang natunghayan nang mag-umpisa itong tinatawag na payout. Marami ang nadismaya, nahirapan, ginutom at marami pang iba. Dahil na rin ito sa nagkabiglaan at hindi gaanong nagkaroon ng sistema sa pagbibigay ng ayuda para sa mga mag-aaral. Ganito rin ang senaryo sa iba pang mga tanggapan ng departamento sa buong bansa. Humingi ng depensa sa pangyayaring ito si Secretary Tulfo na aminadong sa kagustuhan na rin na matulungan ang marami ay ganito ang nangyari. Ganun pa man, nagtuloy-tuloy ang pagbibigay ng ayuda. Sa unang cash payout sa Region 1, sinabi ng DSWD na nasa 11,593 na mga students in crisis ang nakatanggap na ng assistance to individuals in crisis situation o mas kilala bilang AICS. Base sa naturang bilang, karagdagang 6,238 na benepisyaryo ang naitala noong Sabado, August 27 ng DSWD Region 1. Mula sa unang bilang na 5,715 na naserbisyuhan sa unang payout nito noong August 20. Nakapagtala na ng 1,859 na bilang ng kwalipikadong mag-aaral sa lalawigan ng Pangasinan ang nakatanggap ng cash aid, 2,348 sa La Union, 1,285 sa Ilocos Sur at kabuuang bilang na 746 naman sa Ilocos Norte. Ang AICS ay isang regular na programa ng DSWD na nagbibigay ng tulong pang-edukasyon, tulong medikal, tulong pamasahe, tulong pampalibing at maging ang probisyon ng pagkain at iba pang mga kagamitan para sa mga mahihirap na Pilipinong humaharap sa iba't ibang krisis, sakuna o matinding kahirapan. Nagbabala naman si DSWD Regional Director 1 Marie Angela Gopalan sa mga namimeke ng dokumento matapos sila makahuli ng mga individual na nagsasagawa ng pamimeke. Kilala kasi nila yung kapitbahay, parang ganon, or parang kamag-anak nila. So,
wala doon yung magulang, sila yung nagsasabi na sila yung mag-a-apply para doon sa bata. Pero mukhang walang usapang ganon. So, they could not present or any documents or validate na for us to validate na sila nga yung authorized. Ang pahayag ni Marie Angela Gopalan, ang DSWD Regional Director 1. Kumakalat na meron umanong QR code sa pamimigay ng educational assistance. Itinanggi ito ng DSWD Region 1. Nilinaw ni DSWD Regional Director 1 Marie Angela Gopalan na hindi katulad ng ibang rehiyon, ang DSWD Region 1 ay walang patakarang QR code system. Kaya mag-ingat po kayo dahil baka may mga kakilala kayo na nagsasabing ganon, baka kasi hindi sila taga Region 1. Tapos may mga announcement. So yun po yung kailangan natin ingatan. Yan ang pahayag ni Marie Angela Gopalan, ang DSWD Regional Director 1. Anya, ang ibang mga rehiyon lamang kabilang ang National Capital Region ang nagpapatupad ng QR code system. Sa kabuang 29,901 na students in crisis ang nakatanggap ng educational assistance, ang Department of Social Welfare and Development. 5,964 na ang mga mag-aaral sa Region 1. Katumbas ito ng halagang 11,387,000 pesos. Mula sa datos noong Sabado, nakapagtala ang lalawigan ng Pangasinan ng 3,304 na bilang ng mga mag-aaral ang nabigyan ng tulong pinansyal mula sa naturang programa. 1,336 beneficiaries sa lalawigan ng Ilocos Norte, 1,286 sa Ilocos Sur at may naidagdag ring 38 na benepisyaryo sa lalawigan ng La Union. Batay sa nakalaang pondo, ang programa Batay sa nakalaang pondo ng programa sa Region 1 na 100,616,000, meron pang 67,172,000 ang natitira. Samantala, dahil na rin sa mga tulong na ginawa ng gobyerno sa mga mahihirap ng pamilyang Pilipino, marami na rin ang nakaangat sa buhay. Dahil dyan ay inumpisahan na rin noong September ang pagtatanggal o pagtanggal ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 1 sa pangalan ng mga pamilyang hindi nakasama bilang 4-piece beneficiaries. Sinabi ni DSWD Regional Director Marie Angela Gopalan na dito sa Region 1, 128,000 ang bilang ng mga pamilyang aalisin o tatanggalin na nila bilang mga 4-piece. Na-identify na ang mga ito sa pamamagitan ng evaluation na hindi nakasama sa mahihirap. Ilan kasi sa basihan ng pagtukoy ng 4-piece beneficiaries ay dapat poorest of the poor. Marami ang nakita nilang miyembro na wala ng anak na pinapaaral at naging maayos na ang kanilang pamumuhay. Ang iba naman ay nagkusa ng umalis sa programa. Sa pagpasok ng 2023, may maidadagdag na mahigit 7,000 pamilya sa Region 1. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Ms. Virginia CC, ang OIC Division Chief ng Specialized Program Division ng DSWD Region 1, nasa 7,956 na pamilyang kabilang sa mga mahihirap ang inaasahang maidadagdag sa mga miyembro ng 4-piece sa Region 1. Mula sa tinatayang 7,000 karagdagang bilang, lumalabas na mas mataas ito ng 8.7% mula sa target number ng mga 4-piece ngayong taon. Ayon sa datos na ibinahagi ni Ms. CC, umabot sa 204,755 ang kabuuang bilang ng mga miyembro sa nabanggit na programa ngayong 2022. Aniya, sa pagpili ng mga magiging benepisyaryo ng 4-piece ay kinakailangan nabibilang ang pamilya sa poorest of the poor at near poor sa kanilang komunidad.
magsisilbing basihan umano ang nakasaad sa Standard Targeting System at ang itinalagang poverty threshold ng Philippine Statistics Authority mula sa period of selections. Kinakailangan din na nakabilang ang inyong pamilya sa listahan ng DSWD sa inyong munisipalidad. Paglilinaw ni Ms. Sisi na dumadaan sa masusing proseso sa pagpili ng mga benepisyaryo ang 4Ps. Iginit rin niya na ang mga naturang programa ng kanilang ahensya ay hindi panghabang buhay, bagkus ay darating din ang panahon na magtatapos sila sa pagiging 4Ps at inaasahang handa na sila sa aspeto ng pinansyal at pag-unlad matapos ang sari-saring tulong ng DSWD sa kanila. Maliban sa tulong pinansyal, nagbibigay rin ng tanggapan ng mga family development seminars. Sa kabila nito, kung may mga graduate o inalis na sa pagiging 4Ps at mga ngailangan pa rin ng tulong ng gobyerno, maaari naman anya silang magpa-assess sa DSWD para sa ibang livelihood assistance program. Bumisita si DSWD Secretary Erwin Tulfo sa Dagupan City kung saan kanyang pinangunahan ang 2022 Year-End Evaluation Workshop ng Internal Audit Service ng Department of Social Welfare and Development. Labis ang tuwa at malugod siyang tinanggap ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez, Vice Mayor Brian B.K. Cua, Councilor Jig Sin, Dennis Canto, Liga ng mga Barangay President Marcelino Fernandez, SK Federation President Joshua Bugayong at Dagupan City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Vicente Castro Jr. kasama ang kinatawan mula sa DSWD Central Office. Ipinarating ni Mayor Belen ang pasasalamat kay Secretary Tulfo sa pagbisita sa Dagupan at higit na ikinatuwang ipaalam ang mga programang ginagawa alinsunod sa mga programa ng DSWD. Kabilang sa mga programang ito ang social protection sa mga marginalized fishermen tulad ng pagbawas ng collection of fees para sa fishing vessel, pagbawi sa collection ng franchise fee at iba pang babayarin sa lahat ng mga tricycle driver sa loob ng 3 taon. Suporta sa health at social services para sa mga bata, matatanda at marami pang apektadong katao tulad ng PWD at solo parents. Scholar program para sa 5,000 na kabataan upang makapasok sa universities and colleges. Programa para sa mga small vendors upang gawing legal na hanap buhay ang kanilang trabaho. Pakikipag-ugnayan sa private medical groups para sa surgical procedures sa mga Dagupeño tulad ng mga nakakaranas ng katarata, expanded PhilHealth enrollment sa mga indigent family at marami pang iba. Sinabi rin ng alkalde na natutuwa ito sa ginawang trabaho ng departamento mula nang maupo sa pwesto si Secretary Tulfo. Hinangaan naman ng Secretary Tulfo ang mga programang binanggit ni Mayor Belen at ibinahagi ang isang tulong para maituloy ang programa ng syudad. Ito ay ang 210 billion pesos na pondo na magagamit sa pagtulong sa mga tao sa panahon ng kalamidad, Sustainable Livelihood Program, 4Ps Program at Kapik Bisig Laban sa Kahirapan Program, AICS at marami pang iba. Dahil malaki ang budget, inaasahan daw nito na ang lahat ng mga opisyal ay gagawin ang nararapat at gamitin sa tamang programa ang pondo na galing din sa buwis ng taong bayan. I expect from each one of you to be alert, to open your eyes, to make sure spending the money entrusted to us by this administration coming from the taxes of the people, which we will be using to finance the needs of our people. Trabaho po ninyo na pangalagaan ang pondo na ito ay binigay po sa atin, that there is no wastage. Sinabi niya na maraming pera ang gobyerno, subalit hindi napupunta at hindi nagagamit sa tamang paraan. Ito, anya ang dahilan kung bakit walang nararating ang marami dahil nawawaldas o nasasayang ang pera. Marami po tayong pondo. We have a lot of money. The only problem is it doesn't go
and it's not being spent properly. So let us start here in our office, auditing, making sure that all the money that we get all the way down to the last centavo, that it will be spent properly to the poor, the helpless, the vulnerable, marginalized, senior citizens, disabled, all these people who comes. Kasama ni Mayor Fernandez na sumalubong kay Secretary Tulfo, sina Vice Mayor Brian B.K. Cua at mga city officials. Travel restrictions, mga hirap at iba pang mga naranasang problema ng sektor ng transportasyon. Paano ang kanilang pagbangon? Detalye mula sa report ni Action Davidica Tibakay. Malaking hamon pa rin itong taong ito sa pagbangon ng nasa sektor ng transportasyon. Ilan sa mga kadahilanan na ito ay ang travel restrictions, bagamat sa paglakad ng mga buwan ay naluwagan din. Nagpahirap sa sektor na ito ang pagtaas ng presyo ng gasolina dahil maski pa nabigyan ng 100% full capacity ang mga public transport, nahirapan sila dahil sa pagtaas ng presyo ng krudo. Meron man na ayuda dumating sa kanila dahil sa mga programa ng DOTR tulad ng Service Contracting Program, Phase 3 ng LTFRB o Libreng Sakay, Super Scholar, Entrepreneur at iba pa, hindi raw ito sapat ayon sa transport sector. Sa katunayan, sa kasagsagan ng pagtaas ng presyo ng grupo na umabot ng halos 100 piso kada litro ng diesel, marami sa mga driver ang huminto sa pamamasada. 10% na 1,500 hanggang 1,700 drivers na miyembro ng Alliance of United Transport Organization Province-wide o Autopro Pangasinan ang hindi nakakapasada dahil sa napakamahal na presyo ng krudo. Ayon sa Autopro President Bernard Tulyao, lubos daw na nahirapan ng kanilang sektor dahil sa taas ng presyo ng krudo. Wala nang may uwing kita sa kanilang pamilya ang mga driver na uuwi na lamang daw kasi ito sa boundary at pang-diesel. Ang ginawa na lamang daw ng iba ay half-day kung mamasada at saka sumasideline bilang delivery boys. Ito rin ang nagbunsod sa Autopro at iba pa mga transport group na humirit ng 15 pesos na minimum na singil sa pamasahe sa LTFRB. Humingi rin sila ng 5 pisong dagdag sa singil sa pamasahe. Kasi hindi na kaya talaga, hindi na kaya. Kaya kung hindi kami gagawa na action, hindi naman itong petition natin, 15, hindi naman ikon yan dadaan pa yan sa maraming proseso na nasa bargaining pa yan. Kaya maraming pipirma dyan tulad ng DepEd, mga Department of Labor, ganyan. Maraming ahensya ang dadaanan yan bago kami makapagpataas ng ating minimum pay. Ang sinabi naman sa kanila ng LTFRB, mayroong nakalaang 2.5 billion pesos o tig 6,500 pesos para sa transport sector na ayuda.
Hindi lang sa mga pampasaherong jeep at bus humihingi ng pagtaas sa singil sa pamasahe. Dahil sa mababang kita bunsod ng mataas sa presyo ng langis, hiniling din ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA sa Dagupan City ang taas pamasahe. Ayon kay Jovena Daliwan, presidente ng Jovellanos TODA, maghahain sila ng petisyon sa Sangguniang Panlunsog upang marinig ang kanilang hinainhinggil sa nasabing usapin. Panahon na rin aniya na magtaas sila ng singil sa pamasahe dahil matagal nang umiiral ang fare matrix na gamit nila kung saan sinasabing 10 piso ang minimum fare. Matapos sa maraming pag-uusap at koordinasyon, pinagbigyan rin ng LTFRB ang kanilang hiling na taas singil sa pamasahe na naging epektibo noong October 3. Ipinasiguro lamang ng LTFRB sa mga driver at operators na maglagay ng mga ito ng fare matrix. Ipinagpasalamat ito ng mga transport groups sa Department of Transportation, DOTR, at Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB. Dahil sa provisional fare increase na ito, ang minimum fare magiging 12 pesos na sa mga traditional PUJ at may dagdag na 1.80 sa unang 4 na kilometro. Nilinaw naman itong hindi pa ito ang permanenteng fare increase. Pero dahil provisional increase ang pinatupad, maaari itong bawiin ng LTFRB anumang oras kapag bumaba na ang presyo ng mga produktong petrolyo. Ang paalala na lamang ngayon ng Autopro ay ipaalam sa kanila ang mga operators at drivers na naniningil ng sobra mula sa nakasulat sa kanilang fare matrix. Upang makabawas naman sa kanilang mga gastusin at makatulong sa pagbawi dahil sa pandemya, nagbukas ang LTFRB Region 1 ng 28 ruta na sa buong Rehiyong 1 na sasailalim sa libreng sakay program. Ito ang Service Contracting Program Phase 3 ng LTFRB. Dalawang klase ito. Una, ang Net Service Contracting Program kung saan ang mga traditional jeep na sakop nito at tanging mga health workers lamang ang malilibre sa pamasahe, at pangalawang klase ay ang Gross Service Contracting Program at mga modernized jeeps ang naghahatid ng libreng sakay para sa lahat. May nakapaskil naman dito na libreng sakay. Sa Pangasinan, kabilang sa mga Net Service Contracting Program ang mga jeep na mayroong rutang Dagupan City, Santa Barbara, ang Dagupan City, Bunuan, Guset, Tundaligan, Dagupan City, Bulusan, Salisay, Dagupan City, San Fabian, Dagupan City, Inmalog, San Fabian, Dagupan City, Manawag at ang Dagupan na Bunuan, Binlok. Nandyan din ang Dagupan City, Villa, Santa Barbara via town proper. Samantala, ang libreng sakay para sa lahat ay sa mga modern jeeps naman na ang ruta ay Dagupan City, Bayambang via Malasiki, Dagupan City, Bunuan, Bukig, Dagupan City, Lingayen, Dagupan City, San Carlos City, Dagupan City or Pistondo via San Carlos, Tayug, Urdaneta City via Singan, ang Puzorubio, Urdaneta at Bayambang SM Carmen Rosales. Maraming natulungan ang programang ito, kaya't laking pasasalamat ng Transport Group sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa PUV modernization. Binanggit nila na ang programang ito ay nagpabuti, nagpaganda pa ng serbisyo sa mga mananakay dahil na rin sa de-aircon na sasakyan, well-trained drivers at libreng pamasahe. Kabilang sa mga lumagda sa sulat na ito ang mga kinatawan ng iba't ibang transport group na kinabibilangan ni na Petronilio Castillo ng Lingayen Dagupan Transport Service Cooperative, Manuelito de Vera ng Tayug Pangasinan Transport Cooperative, Benjamin Navarro ng Pangasinan Group Transport Cooperative, ganon din si Manuel Buwalag ng Bunuan Transport Incorporated, Norberto Del Prado III ng Pangasinan Express Transport Cooperative, Teresita de Guzman ng mga Tarem Aguilar, Lingayen Alaminos, Dagupan Transport Cooperative at Jessie Quiros ng Dagupan City Bunuan Loop Transport Cooperative. Ang free ride program na nasa ilalim ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board Service Contracting Program ay nasa kanyang Phase 3 sa Region 1. Mula April 13 hanggang May 31, 2022, nasa 2,082,401 healthcare workers at authorized persons outside of residence sa rehiyon ang unang nabinipisyuhan ng programa.
Dito naman sa lungsod ng Dagupan matapos ang eleksyon at sa pag-upo ni newly elected Mayor Belen Fernandez, ipinatupad ang 3 years moratorium sa tricycle fees. Isa ito sa kanyang ipinangako sa mga Dagupenyong namamasada ng tricycle sa panahon ng kampanya. Ginawa ito dahil na rin sa hiling ng mga tricycle driver na hirap na raw sa pamamasada at pagbabayad pa ng mataas na tricycle fees. Naipatupad ito ng aprubahan ng City Council ang Section 239 at 240, Article 38, Chapter 3 ng City Ordinance No. 2089-2017 na kilala bilang Revenue Code of the City of Dagupan na nagpapatupad ng mga bayarin para sa mga nabanggit. Sa pag-upo ni Fernandez nitong July 1 ay agad inimplementa ang ordinansa. Inaksyonan ang ordinansa na ito, kasunod na rin ng public hearing na isinagawa ng Sangguniang Panlunsod Committee on Public Utilities na pinamumunuan ni Councilor Reyna at dinaluhan ng mga miyembro ng Tricycle Drivers and Operators o TODA sa Dagupan City. Malaking tulong ang ordinansang ito sa mga namamasada ng tricycle dahil maski raw kasi valid sa loob ng 3 taon ng kanilang franchise fee, taunan pa rin silang pinagbabayad ng regulatory fees tulad ng mayor's permit, sticker at identification cards na nagkakalaga ng 700 piso. Samantala, maayos na sanang lahat pero isa pang problema, isa pang pagsubok sa mga operator at mga driver ng pampublikong sasakyan na may kinalaman sa pagpapatupad ng Local Public Transport Route Plan o ang LPTRP. Kinausap ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 1 ang 41 transport cooperative na nag-ooperate sa buong rehiyon na dinaluhan ng nasa 12 kumpanya ng car manufacturers ng modernized PUV, 8 accessory providers ng Global Positioning System and Automatic Fare Collection System at isang insurance company ang nasabing aktibidad. Ipinaliwanag ni LTFRB Chief Transportation Development Officer Attorney Annabel A. Marzan Nular na ito raw ang magbubukas ng panibagong ruta at bagong developmental routes upang magsilbi sa mga commuters sa mga lugar na may mataas na bilang ng mga pasahero. Ginawa ang pulong upang maihanda ang Local Public Transport Route Plan ng lalawigan ng Pangasinan. Naroon din sa nasabing pulong sina Attorney Veronica Peralta, Attorney Mark Anthony G. Espinilla, Municipality Mayor of Lingayen, Honorable Leopoldo N. Batawil, ang LTFRB Region 1 PUVMP team. Ang PUVMP ay isa sa pinakamalaking non-infrastructure project na kinuha ng kasalukuyang administrasyon upang mapabuti ang public mass transport industry ng bansa. Matapos ang ilang mga pag-uusap, inaprubahan din ng provincial government ang resolusyon na pag-adopt sa LPTRP na binuo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at i-implementa ng Local Public Transport Route Plan na nagtakda sa 44 rationalized routes at 12 developmental routes sa buong lalawigan alinsunod na rin sa guidelines ng Department of Transportation. Sinabi ni LTFRB Ilocos Region Planning Officer Engineer Karen Casanya na ang mga bagong ruta na ito ay kinabibilangan ng 1,262 modernized jeepney units sa rationalized routes sa 100 units sa developmental routes. Sinabi rin ito na kabilang sa panuntunan ng paghanda sa LTPRP ay ang capacity building para sa LGUs ng DOTR, LGUs preparation and submission sa LTPRP at ang approval at franchise issue ng LTFRB. Kauna-unahan ng Pangasinan sa mga lalawigan sa Ilocos Region na naparangalan ng Notice of Compliance sa LPTRP. Malaking bagay daw ito sa mga stakeholders lalo raw sa sektor ng transportasyon na gustong makapag-modernize ng kanilang sasakyan. Makikinabang daw dito ang mga transport cooperatives at mga daily computers ayon kay Governor Ramon Gico III. Hanggang March 31, 2023, ang modernization ng PUV sa ilalim ng batas. Wala naman daw magawa dito ang transport sector kundi tanggapin. Pero 50% ng kanilang hanay ang apektado.
Marami raw gustong linawin ng Autopro dahil napakaraming operators at drivers ang tatamaan sa ginawang pagtanggal at merging ng mga ruta sa iba't ibang mga lugar. Ilan sa mga magkakaroon ng merging ay ang ruta ng Kamiling Dagupan, Aguilar Dagupan, Bugalyon Dagupan na may iba't ibang prangkisa na gagawing isa na lamang at ang tatakbong mga sasakyan doon ay modernized units. Minerge na rin aniya ang Bulinaw Dagupan, Anda Dagupan, Alomino City Dagupan, Sual Dagupan. Sa programang ito, nasa 50% ng kanilang miyembro o 1,600 na drivers at operators ang maaapektuhan. So, ibig sabihin, may na-test na mga prangkisa dito ang pinag-isa at then, mababawasan yung mga ito na tatakbo dyan. Yun yung result ng merger. Yung sa bagong NPG at Silang Pangasinan, halos hindi natin mga 50% ang mababawas ng mga traditional jeep nila. Inihalimbawa rin nito na sa bayan ng Calasiao, 460 ng jeepney units na namamasada doon, subalit 199 lang ang pwedeng pumasada base sa bagong LPTRP at di magtatagal ay papalitan na ng modernized jeeps. At asahan aniya na sa susunod na taon, mas marami ng modernized transport units ang makikita sa mga lansangan. Base sa kanilang provisional authority sa kanilang dating mga ruta, tatagal ito ng hanggang March 2023. At matapos ang 6 na buwan, kailangan ay 25% na ng tradition transport units at mapalitan na ng modernized. Pagkalipas ng 9 na buwan, 50% modernized na hanggang sa 1 taon nito ay wala ng mga traditional jeeps na makikita sa lansangan. Mabigat ito dahil ang bawat modernized units depende sa seating capacity ay nagkakalaga ng 2.5 hanggang 2.8 million pesos. Dito sa Pangasinan, 5% pa lang ang modernized transport units. Ipinaalala ng DOTR at LTFRB ang mga programang ibinibigay nila sa mga apektadong driver at operator tulad ng entrepreneurship, ganun din ang pagbibigay ng puhunan at negosyo tulad ng bigasan. Pagbangon mula sa pandemya dulot ng COVID-19 virus at iba pang uri ng mga sakit na ating nararanasan. Detalye, narito ang aking report. Sa pagpasok na ang taong 2022, hindi pa rin natapos ang problema hinggil sa mga kaso ng COVID-19. Ganun pa man, sa taong ito nakita at ipinatupad ang pagluwag ng restrictions. Sa taong ito nakita at nagbalik na halos ang lahat sa normal mula sa pagluwag ng mga borders, pagdagdag ng kapasidad sa mga establishmento at mga sasakyan, pagbubukas ng klase, mga gatherings at mga kasiyahan na matagal na isinantabi dahil sa pandemya. Lahat ng ito ay dahil na rin sa lumaking populasyon sa riyon at sa bansa naman nagpapabakuna at tumatanggap ng booster shots. May ilan ding pinangambahan na naging banta sa kalusugan tulad ng Omicron, monkeypox, hand, foot, and mouth disease at iba pa. Iisa ang panawagan ng mga health experts na panatilihin at sumunod sa minimum public health standards.
Pinangambahan pa ang pagkalat ng Omicron virus na isa para umano na strain o sub-variant ng coronavirus disease o 2019 o COVID-19. Maigpit pa sa unang bahagi ng taon ang restrictions sa mga border areas ng Pangasinan. Dahil tumataas ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila at inirekomenda ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman sa provincial government sa paumuno ni Governor Amado Pogia Espino III na higpitan ng border. Hinanapan ng ID ang mga pumapasok sa Pangasinan borders. Ganon din ang kanilang mga vaccination cards na nakasaad na sila ay fully vaccinated at kung maaari ay nakapagpa-booster shot na para makapasok sa borderline o sa Pangasinan. Agad ding kumilos si Governor Amado Pogia Espino III, pinagpaganda sa Omicron. Tinalakay sa pulong ang posibilidad ng pagkakaroon ng travel restrictions, pagigpit sa curfew at muling paghahanda ng mga isolation facilities sa mga local government units, bagamat ang lalawigan ay nasa alert level 2 pa rin. Pinayuhan na lamang ang mga Pangasinense na wala pang bakuna na manatili na lamang sa bahay. Sinabi niya na papayagan lamang makalabas ng bahay ang mga nasabing individual maliban na lamang sa emergency o humanitarian reasons. Nakasaad po doon sa aming napagkasunduan po, no? Doon sa aming pagpupulong na yung mga unvaccinated individuals o yung hindi pa kompleto yung kanilang mga vaccinations are strongly advised to stay at home except for emergency or humanitarian reasons. Yan ang pahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Geraldine Baniqued. Hinikayat din ito ang mga magulang na huwag palabasin ang kanilang mga anak dahil kapansin-pansin na rin umano ang maraming bilang ng mga bata sa mga pampublikong lugar. I-activate po natin yung ating mga force multipliers para sa ganon ay muling sitahin, no? Yung mga bata dapat ay nasa loob lang sila ng mga tahanan nila. Ang karagdagang pahayag ni Attorney Geraldine Baniqued, Provincial Legal Officer. Samantala, habang isinasagawa ang paghihigpit, ay saka naman napabalita ang paggala ng mga kaibigan ng tinaguriang Poblacion Girl na sa kabila ng pinapatupad na quarantine, nagtungo at dumalo ito sa mga parties hanggang sa mapadpad sa La Union. Nagpositibo sa COVID-19 si Miss Poblacion Girl Gwyneth Chua, tumakas sa kanyang quarantine facility at dumalo sa party sa Poblacion, Makati. Nagpunta naman ang mga close contact niya sa isang resort sa San Juan, La Union at dumalo sa isang benefit concert para sa mga nasalanta ng Bagyong Odette. Ang mga close contact na ito ay nagpositibo kalaunan sa COVID-19. Lahat ng close contacts ni Poblacion Girl ay pinag-quarantine at pinag-isolate. So ito po ngayon ay naka-isolate na, ginagamot na po sa isang paggamutan at hinihintay po natin, no, kung siya po ay Omicron variant po ba o hindi. Ang pahayag ni Dr. Rowell Bobis, maraming pinatupad na measures ng provincial government upang malimitahan ang galaw ng mga hindi bakunado na nakasaad sa binabang Executive Order No. 001/2022 ng Pangasinan Provincial Government. Samantala, nakiisa na rin ang pamahalang lungsod ng Dagupan sa ibang mga lokal na pamahalaan sa bansa na nagdeklara ng academic health break sa Executive Order No. 3 Series of 2022 at ipinag-utos ang suspensyon ng klase mula elementary hanggang senior high school sa lahat ng pampubliko at pribadong maeskwelahan sa lungsod simula January 18 hanggang January 25. Surge ng kaso ng COVID-19 pinangambahan dahil sa community transmission na ng Omicron variant ayon din sa PEHO. At naging kapansin-pansin ang biglaang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pangasinan noong Enero pagkatapos ng holiday season kung kailan nagsiuwian ang mga kababayan mula sa National Capital Region at ibang mga lalawigan nang magluwag naman sa border ng Pangasinan.
Samantala, January 13, binigyan ng DepEd Central Office ng diskresyon ng lahat ng regional office na suspindihin ng mga klase sa kanilang mga nasasakupan batay sa kanilang assessment sa health status ng mga guro at mga estudyante ayon din ng risk classification sa kanilang mga lugar. Ang patuloy na naitatalang kaso ng Omicron variant ng COVID-19 ang naging dahilan din ng pagsuspinde sa klase sa 11 mga paaralan na kalahok sa pilotron ng in-person classes sa Region 1. Sinabi ni DepEd Ilocos Region Public Affairs Unit Head Cesar Boxit, bahagi ito ng pag-iingat sa gitna ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa buong rehiyon. Sumusunod aniya ang DepEd Regional Office sa National Guidelines Singles Automatic Suspension of Classes sa basic education institution na nasa mga lugar sa ilalim ng Alert Level 3 system. Dito sa Pangasinan, kabilang sa mga suspendidong face-to-face classes ang Lungos Elementary School at Hundred Islands Cowboy Christian Learning Center sa lungsod ng Alaminos. Ayon kay Boxit, ang suspensyon ng klase ay hindi dapat hihigit sa 2 linggo upang maiwasan ang pagkakaantala sa kasalukuyang school calendar. Kaugnay pa rin sa sitwasyon ng COVID, Delta variant ng COVID-19 ang nagdomina sa Ilocos Region ayon sa CHD-1 base sa resultang inilabas ng Philippine Genome Center. 389 na kaso ng Delta variant ang natukoy sa buong riyon, katumbas ng 58.1%. Pangalawa sa listahan ng Alpha variant na mayroong 105 confirmed cases at katumbas ng 15.7%. Nasa 88 naman ang natukoy na tinamaan ng Omicron variant o 13.2%. Sinundan naman ng Beta variant na mayroong 12.6% o katumbas ng 84 na kaso. Samantala, 3 naman ang natukoy na kaso ng P.3 variant sa riyon. Pero ang paalala nila, huwag babaliwalain ang Omicron variant. Bagamat nasa 13.2% lamang ang kumpirmadong kaso ng Omicron variant sa Region 1, muling nagpaalala ang Ilocos Center for Health Development sa publiko na ugaliin pa rin ang pagsunod sa health and safety protocols upang maiwasan ang lalo pang pagkalat nito. Sa parehong forum, sinabi ni CHD-1 COVID-19 focal person Dr. Will Bobbies na huwag babaliwalain ang Omicron variant dahil maaari pa rin aniya itong makapagdulot ng severe hanggang critical conditions. Samantala, Pebrero ng ikasa ang National Vaccination Day ng target ay mabakunahan ng 200,000 eligible population. Kabilang sa hinikayat ng DOH na makipagbahagi dito ang 12 anyos pataas at mga hindi pa nakakapagpabakuna na magtungo sa mga implementation sites ng nationwide bayanihan bakunahan sa kani-kanilang lugar. Sa National Vaccination Day, dinagdagan pa ng mga LGU ang vaccination site tulad sa mga public schools, fast food chains at simbahan. Isinasabay din dito ang pagpapalista sa mga batang edad 5 hanggang 11 na isinagawa naman ng February 14, 2022. 9 na lugar sa Pangasinan ang ginawang launching site ng bakunahan na kinabibilangan ng Region 1 Medical Center, Pangasinan Provincial Hospital sa Eastern Pangasinan District Hospital, Ordineta District Hospital, Lingay District Hospital, Western Pangasinan District Hospital at Bayambang District Hospital, hanggang sa pinalawig sa iba pang health facilities tulad ng rural health units at City Health Office. Samantala, may issue naman hinggil sa paggamit at pagbenta ng peking vaccination cord sa Dagupan City. Inimbestigahan ito ng NBI. May ilang mga residente sa lungsod ang gumagamit umano ng peking vaccination cord dahil na rin umano sa mga restriction laban sa mga hindi pa bakunadong individual. Batay sa report, nakabili umano ang ilang mga residente ng peking vaccination cord sa halagang 300 pesos. Halata ang peke dahil kapag ini-scan at no details down o no details found ang lalabas, at ang authentic na vaccination card naman, kapag in-scan lalabas ang detalye ng individual na bakunahan ng COVID-19 vaccine. Makikita rin dito kung anong bakuna ang ibinakuna o ginamit na kailangang natanggap o kung kailan natanggap ang bakuna. As of December 17, 2022, 102% mula sa target population ng Region 1 ang fully vaccinated na.
Samantala, inunsad naman nitong Setyembre ang kauna-unahang COVID vaccination drive-thru sa Dagupan na ginanap sa Dagupan City Transport Terminal sa may De Venecia Highway. Ang vaccination drive na ito ay para naman sa Tricycle Driver Operators Association ng Dagupan sa pakikipag-ugnayan ng City Government ng Dagupan sa paunguna ni Alice Bishop Mayor Belen T. Fernandez, katuwang ang DOH at local CHO ng lungsod. Basa sa katuparan ang ganitong programa para sa kaligtasan ng publiko, particular ang mga tricycle drivers laban sa COVID-19. Marami ang tumangkilik sa programang ito ng City Government sa pamumuno ni Mayor Belen Fernandez. Lahat ay nagpabakuna. Binigyan din ng bigas. Pumayag na rin ang mga drivers na sa pagpapabakuna at booster shots dahil isa rin itong requirements sa pagkuha nila ng kanilang mga prangkisa. Samantala, habang tuloy-tuloy ang ginagawang pagbabakuna, kumalat sa social media dito sa Dagupan ang mga expired na COVID-19 vaccines. Pero agad itong pinabulaanan ng Department of Health at ng City Health Office. Tiniyak ng Department of Health na hindi expired, ganun din ay ligtas ang Moderna vaccines na itinuturok sa mga Dagupenyo nagpapabakuna laban sa COVID-19 sa mga vaccination sites sa syudad. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni DOH Regional Pharmacist David Aviles na mayroong extended shelf life ang umano'y expired na Moderna vaccine na nabanggit sa isang Facebook post. Sa katunayan ay pinakita pa ni Dr. Amadeo Zarate, Development Management Officer 4, ang memorandum mula sa Department of Health na nagsasaad na aprobado ang shelf life extension. Maski pa raw nakalagay sa level na October 23, 2021 ang manufacturing date at May 23, 2022 ang expiry date nito, nagbaba na abiso ang Food and Drug Administration na ang batch na ito ay ligtas at epektibo pang gamitin hanggang sa July 23, 2022. Siyam na buwan raw ang binigay na shelf life ng manufacturer ng Moderna sa bakuna. Nagbigay naman aniya ang FDA ng Emergency Use Authorization EUA na 7 months sa shelf life. Ayon kay Aviles na sa sinagawa pang pagsusuri ng FDA, lumalabas na ang naturang Moderna batch na yon ay epektibo pa doon sa binigay na manufacturer na 9 months. Tiniyak din naman ni Dr. Veronica de Guzman, Provincial Health Team Leader, na walang naturukan na expired na bakuna sa Pangasinan. Sa kaugnay pa ring balita, sa iba namang mga sakit, nangamba ang mga tao dahil sa panibago na namang sakit na tinawag na monkeypox. Pinaigting pa ng Department of Health Center for Health Development 1 sa Region 1 ang ginagawang pagbabantay at ginagawang information dissemination hinggil sa sakit na monkeypox upang mapigilan ang pagpasok nito sa rehiyon. Sinabi ni DOH-CHD1 Director Dr. Paula Pasidionco na ang monkeypox ay banta sa kalusugan tulad na rin sa ibang bansa na nagkakaroon na ng epidemya ng sakit. May isang naging suspected, subalit sa pagsusuri, lumabas na ito ay bulutong tubig lamang o chickenpox. Batid na rin ng mga paggamutan at mga health centers sa riyon ang patungkol sa sakit na ito, kaya't patuloy ang ginagawang surveillance, ganun din ang pagtukoy sa pagkakaiba nito sa karaniwang chickenpox at smallpox. Halos parehas lamang ang monkeypox at smallpox, pero ang lymph nodes ng pasyente ay mamamaga at makaramdam ng matinding pananakit ng ulo at ang rashes ay pare-pareho ng development, kaiba sa chickenpox na ito ay magkakaiba. Mahawaan ng monkeypox sa pamamagitan ng direct contact. Maiwasan ang pagkalat nito kapag ipinapatupad ang pagsusuot ng mask at physical distancing. Ayon sa World Health Organization, ang monkeypox ay isang infectious disease na dinudulot ng monkeypox virus at may kasamang malalang rash o rashes, self-limiting pero maaring ikamatay. Nangyayari ang pagkamatay sa hanggang 11% ng kaso at karamihan ay sa mga bata. Tiniyak naman ng Center for Health Development ang kahandaan sa pagsugpo kung sakaling tumaas ang bilang ng monkeypox sa bansa. Samantala, nakapagtala ang lalawigan ng Pangasinan ng mga kaso ng human
hand, foot, and mouth disease. Inalerto at pinaalalahanan ngayon ng Department of Health ang publiko matapos ang pagkalat ng sakit na hand, foot, and mouth disease sa ilang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa bayan ng Burgos, puspusang disinfection ang ginagawa ng Rural Health Units sa 4 na paaralan na nagkaroon ng kumpirmadong kaso na nasabing sakit. Nagumpisa ang kaso sa isang paaralan matapos matamaan ng HFMD ang 11 mag-aaral. Sumunod na rin sa iba pang mga paaralan. Ang bayan ngayon ng Burgos ay nakapagtala ng 25 kaso ng HFMD. Kabilang pa sa mga bayan na nagtala ng HFMD ay ang bayan ng Calasiao, Umingan, Tayug, Balungaw at Rosales. Hanggang ngayong Disyembre, may gitna sa 1,000 ang natatalang kaso ng HFMD sa Region 1 na karamihan ng mga batang edad 5 hanggang 11. Mabilis din daw ang hawaan nito. Marso pa nang umpisa ito, subalit kapansin-pansin ang pagdami nitong buwan ng Setyembre na nakapagtala ng 35 kumpirmadong kaso ng HFMD. Dahil na rin sa mataas na bilang ng mga estudyante, mga learners at mga gurong may bakuna at booster laban sa COVID-19 ay binuksan na ang face-to-face classes sa taong ito. Inumpisan muna ito sa pagpapatupad ng expanded limited face-to-face classes na unang nilaukan ng 77 mga pampublikong paaralan dito sa Rehiyong 1. Nag-umpisa ito noong February 21, 2022 at ayon sa DepEd, karagdagan ito sa 20 ng paaralan na nagpilot sa limited face-to-face sa rehiyon noong November 2021. Dito sa lalawigan ng Pangasinan, 39 na paaralan ang kasama sa expanded limited face-to-face classes. Ang mga paaralan na ito'y natukoy na compliant sa standards ng School Safety Assessment Tool at Alert Level na 1 at 2. Samantala, 13 paaralan sa Pangasinan nag-apply para expanded limited face-to-face classes nang ito ay mag-umpisa. Sa isang panayam may sinabi ni DepEd Region 1 Director Dr. Tolentino Aquino na ang nasabing bilang ng mga paaralan ay bilang karagdagan sa naunang 20 eskwelahan sa rehiyon na nagsagawa ng pilot implementation ng face-to-face classes. Ayon sa kanya, ang mga nasabing kalahok na paaralan ay mula sa 7 mga schools division ng Region 1. Sinabi niya, inaasahan ang pagsasagawa ng expanded face-to-face classes kapag naibaba na ang alert level system ng rehiyon mula sa kasalukuyang alert level 3 system kung saan hindi pinapayagan ng in-person classes sa mga paaralan. Inayag ni Aquino na bago umano sila nagsumite ng listahan ng nominated schools sa DepEd Central Office ay tiniyak umano ng Regional Office na nasunod ng mga paaralan ang mga panuntunang itinakda sa Interim Guidelines sa School Safety Assessment Tool ng Kagawaran at ng Department of Health. Bukod dito, patuloy din umano ang pagkikipag-ugnayan ng DepEd sa mga lokal na pamahalaan para maisakatuparan ang nakatakdang pagsasagawa ng in-person classes. Samantala, tiniyak ni Tolentino na sapat ang bilang ng mga bakunadong guro na magtuturo para sa mga lalahok na mag-aaral. Sa katunayan, ayon sa kanya, marami na sa mga personnel ng DepEd Region 1 ang nabakunahan na kontra COVID-19. Sinabi naman ng DepEd 1 Policy Planning and Research Division Officer Pero Secudal na kabilang dito ang 19 na mga paaralan sa Alaminos City at 10 naman sa San Carlos City at Urdaneta City. Ayon sa kanya, ang expanded phase ng in-person classes ay binuksan mula kindergarten hanggang grade 12. Salitan sa pagpasok ang mga mag-aaral. Sa unang linggo, papasok ng pisikal ang kalahati ng mga estudyante habang iba naman ay nasa modular learning modality.
At bukod sa nasabing mga paaralan, nasa 13 eskwelahan pa ang inihahanda ng DepEd upang mapabilang sa expanded phase ng face-to-face classes. Bilang suporta sa limited in-person classes, namigay ng mga modules at speech labs sa 5 DepEd division sa ilalim noon ng pamumuno ni Governor Amado I. Espino III sa sektor ng edukasyon sa kabila ng nararanasang pandemya upang tuloy-tuloy ang paghubog sa kinabukasan ng bawat estudyanteng Pangasinan. February 10, ipinamahagi ng provincial government ang self-learning modules at speech laboratory sa Department of Education Schools Division Office Pangasinan 1, Pangasinan 2, San Carlos City, Alamino City at Urdaneta City para sa ikatlong quarter. Kabuang 598,125 self-learning modules at 2 speech laboratory sets ang binigay ng LG Pangasinan sa 5 schools division offices. 261,562 self-learning modules ang ibinigay sa Pangasinan 1 SDO at Pangasinan 2 SDO na personal na tinanggap ni Pangasinan Division Superintendent Eli Ubaldo at Pangasinan 2 Division Superintendent Danilo Sison. Mayroon lamang 37,500 modules na ibinigay sa San Carlos City SDO at Alamino City SDO na tinanggap naman ni San Carlos City Division Superintendent Lourdes Servito at Alamino City Division Chief Education Supervisor Arturo Viro. Natanggap naman ni Urdaneta City Division Assistant Superintendent Russell Jim Tamayo ng Urdaneta City SDO ang 2 speech laboratory. Matatandaan na una nang nagpamahagi ang provincial government ng 1.1 million self-learning modules, 12,000 educational tablets at speech laboratory sets sa SDOs noong nakaraang taon. Ang August 22, 2022 naman, nang buksan ang face-to-face classes sa lahat ng paaralan at ang full implementation nito ay ginanap noong November 2, 2022. Ito'y bago hinikayat ng DepEd ang mga LGUs na suportahan ang mga paaralan sa pagbubukas ng klase. Ipinarating ang panawagan na ito sa sanggunian panlalawigan ni Dr. Eli Ubaldo, OIC Superintendent ng Pangasinan 1 Schools Division, Dr. Danilo Sison, Schools Division Superintendent ng Pangasinan 2, Dr. Rosario Cabrera, ang Assistant Division Superintendent ng Alamino City at Dr. Marilu Cardenas, School Division Superintendent ng San Carlos City at Dr. Fatima Buado, School Superintendent ng Urdaneta City. Dr. Sison, dahil dumaan naman nila sa Safety Schools Assessment ang mga paaralan kung saan nakita ang kanilang kahandaan sa limited face-to-face classes kasama ng pagiging bakunado ng mga guro at mga personnel bagamat di naman ito required sa mga bata. Upang mawala rin ang pangamba ng mga magulang para sa kaligtasan at proteksyon ng mga anak laban sa COVID-19, 92% ng mga teaching at non-teaching personnel sa Region 1 ay tiniyak na bakunado na kontra COVID-19. 44,027 na mga teaching and non-teaching personnel ng Department of Education sa Ilocos Region ang fully vaccinated na kontra COVID-19 hanggang nitong February 21. Sa nasabing bilang, sinabi ni DepEd Region 1 Medical Officer Dr. Romario Castillo, 25,596 ang teaching personnel habang 18,431 naman ang non-teaching personnel. Sinabi nito, 92% na ang vaccination rate ng DepEd Region 1 mula sa kabuang bilang na 58,122 eligible population. Batay na din sa guidelines ng DepEd, tanging ang mga bakunadong guro lamang ang maaring makasama sa isinagawang expanded in-person classes sa rehiyon. 738,212 enrollees sa Ilocos Region ang naitala ng DepEd Ilocos Region para sa pagbubukas ng face-to-face classes noong Agosto. Sa pinakuling data ng DepEd, 43,205 ang naka-enroll na sa kindergarten, 317,268 sa elementary, 251,694 sa junior high at 126,045 sa senior high school. Sa isang panayam ay sinabi ni DepEd Ilocos Region Public Affairs Unit Head Cesar Buxit, inaasahang madadagdagan pa ang nasabing bilang dahil patuloy pa rin ang enrollment. Sinabi rin nito, majority sa mga paaralan sa Region 1 ay hindi apektado nang tumama rito ang nasa 7.0 magnitude na lindol, bagamat tuloy nang tinitignan at binabantayan ang structural stability ng nasa halos 3,000 mga paaralan sa Ilocos Region.
Ang mga nasira raw na classroom, toilets, hand washing facilities at furnitures ay paglalaanan ng pondo para ang mga ito ay maiayos kasunod ng ginagawang assessment ng DepEd Region 1. Samantala, ipinarating naman ni DepEd Ilocos Regional Director Tolentino Aquino ang pasasalamat sa local chief executives at iba pang stakeholders dahil sa kanilang pakikipagtulungan sa Brigada Eskwela. Dito naman sa lungsod ng Dagupan, ang Brigada Eskwela 2022 ay sinimulan na rin. August 8 nang umpisahan nila ang aktibidad na ito sa iba't ibang eskwelahan sa lungsod ng Dagupan kung saan pinasinayaan ito sa Luco Elementary School. Kabilang sa programa ang Brigada Class na nagbigay ng pagkakataon sa mga magulang na ipalista ang kanilang mga anak sa enrollment at Brigada Pagbasa na may layuning ihanda ang mga estudyante sa kanilang mga subjects na kukunin para sa nalalapit na pasukan. Ayon kay Dr. Aguido C. Fernandez, ang Dagupan City Schools Division Superintendent, malaking tulong ang mga partner organizations ng Brigada Eskwela tulad ng local government units, barangay government, Philippine Red Cross, Dalton, Lions Club, Rotary Club, mga magulang, volunteers for peace, POSO at mga alumni associations. Sinabi pa ni Dr. Fernandez, may tax incentive ang mga individual o grupo na mag-aabot ng donasyon sa Brigada Eskwela. Ngunit, may ilang mga silid-aralan ang napinsala dulot ng lindol nitong July 27 na pansamantalang hindi magagamit ngayong pasukan. Kabilang dito ang Pagcor Building ng Dagupan City National High School, ilang classroom ng Pugaro Integrated School at covered court ng Judge Jose de Venecia Technical Vocational Secondary School. Ang solusyon na ginawa rito ay temporary classrooms, ilan sa pasilidad ng mga paaralan tulad ng faculty rooms, libraries at covered courts na may eskwelahan sa Dagupan City. Nagkaroon din ng shifting ng classes para mapunan ang pagkukulang ng classroom para sa mga magsisipagbalik ng klase ngayong Agosto. Binigyang din ni Dr. Fernandez ang Alternative Learning Systems o ALS na binibigay ng DepEd para sa mga nais ipagpatuloy ang junior high school. Magtungo na lamang daw sa mga community centers para sa karagdagang impormasyon patungkol sa ALS. Kaliwat kanan ang ginawang paghanda ng Department of Education Region 1 sa pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan noong August 22, 2022. Karamihan sa mga paaralan ay magpapatupad ng 100% face-to-face classes. Nasa 1.3 million ang bilang naman enrollees sa Region 1. Una nang iniata si DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte na dapat ipatupad na ang 100% face-to-face classes ngayong Nobyembre. Ganun pa man, sa pakikipag-ugnay ng DepEd Region 1 sa mga Schools Division Head, pabor na sila na ngayon pa lang ipatupad na ito nang hindi na sila mahirapan sa transition. Samantala, naglagay din ng DepEd ng mga Public Assistant Command Centers na tutugon sa mga katanungan kaugnay sa pagbubukas ng klase. Nagpaalala naman ang Center for Health Development na obserbahan ang mga panuntunan bago ipatupad ang face-to-face classes upang maging ligtas sa mga estudyante sa mga sakit tulad na lamang ng COVID-19. Nakapagtalaga ang DepEd ng inisyal na 936,406 enrollees sa Ilocos Region para sa bagong school year hanggang August 12. 55,736 ang na-enroll sa kindergarten, 405,515 sa elementary, 314,139 sa junior high at 161,016 sa senior high school. Inaasahan nilang ang mga enrollees para sa school year 2022-2023 sa rehiyon ay nasa 1.3 million. Sinabi ni Darius Nieto, ang Project Development Officer ng DepEd 1, 96% ng enrolled learners ang nakatanggap ng kanilang first dose ng coronavirus disease 2019 vaccine at 93% ang fully vaccinated. Nasa 8% lang ang nakatanggap ng kanilang booster shot.
Nagsagawa ang DepEd Region 1 kasama ang Department of Health Center for Health Development Ilocos ng immunization drive sa schools na may iba't ibang initiatives upang madagdagan ang bilang ng mga learners na may booster shots. Samantala, sinabi naman sa isang panayam ni DepEd 1 Office Education Program Supervisor Johnson Sunga na ang pagbubukas ng klase ay kombinasyon ng face-to-face at distance learning modalities o full modality. Idinagdag din ito ang transition mula sa pandemic tungo sa new normal setting sa education sa November 2. Balik na aniya sa dating oras ang kada subject at classroom activities dahil nakita naman daw nila na magkakaroon ng learning losses sa implementasyon ng distance learning, lalo na ang modular distance learning base sa kanilang assessment. Hindi raw sapat ang distance learning at iba pang modalities para sa mga mag-aaral na maging bihasa sa kanilang competencies. Ang pagbabalik aniya sa face-to-face classes ay malaking tulong upang matugunan ang learning losses at gaps dahil sa mga hindi nagawang lessons at hindi nakapag-attend ng klase in person ng mga mag-aaral. Ang school year na ito ay tututok naman sa academic activities habang ang babang activities na maaaring makaistorbo sa learners ay aalisin o lilimitahan. Nitong Septembre, nakapagtala ang Department of Education Region 1 ng 1.256 million enrollees para sa taong ito base sa nagawang quick count. Sa isang forum ay sinabi ni Joey Pimentel, ang statistician ng DepEd Ilocos Region, ang kabuang bilang na 1,129,203 ang naka-enroll sa mga public school, 121,953 sa mga pribadong paaralan at 4,949 sa mga state universities and colleges o local universities and colleges. Sinabi nito, nasa 652,046 ang enrolled sa kindergarten at elementary, 400,027 ang nasa junior high school at 204,032 ang nasa senior high school. At ayon naman kay DepEd Medical Officer Dr. Romarie Joy Castillo, nasa kabuang bilang ng mga mag-aaral na nakapag-enroll, 40% ang fully vaccinated laban sa coronavirus disease o COVID-19. Sinabi niya na may 514,975 fully immunized learners at 544,194 na nakakuha ng kanilang first dose. Samantala, 19% naman ang hindi nabakunahan. Patuloy din ang pagtaas ng mga late enrollees na nagtungo at nagpapatala sa iba't ibang paaralan sa Region 1 sa kabila ng isang linggong pag-umpisa ng klase. Ayon kay DepEd Region 1 Director Tolentino Aquino, pinayagan naman ng DepEd Central Office ang pagtanggap ng mga late enrollees. Isang dahilan ng mga ito dahil sa pangamba ng mga magulang sa COVID-19. Tinitingnan pa raw ng mga itong sitwasyon sa mga paaralan bago tuloy ang payagang pumasok sa eskwela ang kanilang mga anak. Halos 1.3 million learners ang nakapag-enroll na mga mag-aaral sa Region 1 kabilang sa mga SPED learners. At dahil nagumpisa na ang klase, buong atensyon ang ibinigay ng mga estudyante sa isinagawang lectures ng pulisya patungkol sa iba't ibang klase ng krimen, ganun din ang safety tips. Bumisita sa ilang mga paaralan ng grupo ng PNP at nagsagawa ng diskusyon sa mga estudyante bilang bahagi ng pagdiriwang ng 28th National Crime Prevention Week na may temang sa New Normal, Sambayanan, Matulungan, Krimen ay hadlangan tungo sa kapayapaan at kaunlaran. Nilalayo ng aktibidad na isulong ang peace and order sa mga paaralan, pagtuunan ng prevention, preemption at paglutas sa mga krimen sa pamamagitan ng pagpapaigting sa community awareness at pagbanggit sa whole of nation approach ng national government sa pagsasagawa ng anti-criminality programs sa kalagitnaan na rin ng laban sa COVID-19 pandemic. Puno naman ng
Masayang kasiyahan at halakhakan, ganoon din masayang salo-salo ang naging pagdaraos ng Christmas party ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan sa elementar at sekundarya ng DepEd Region 1. Voluntaryo ang pagsama ng mga estudyante at sinigurong simple lang pagdiriwang, ayon na rin sa abisi ng DepEd sa mga school head o mga principal. Sinabi ni Director Aquino, mahigpit ang kanilang bilin na huwag gawing magastos ang pagdiriwang. Wala ring naganap na mga paniningil na mga bayarin sa mga magulang at mga estudyante maging sa mga guro para sa Christmas party. 2 taon ding walang party sa mga paaralan mula nang hindi magkaroon ng face-to-face classes dahil sa pandemya. Nag-break ang mga learners, walang anumang homework na pinagawa sa kanila upang maibigay ang panahon sa kani-kanilang pamilya at sila babalik sa paaralan sa January 3, 2023. Samantala, nagwagi ang Bunuan Bukid National High School sa ginanap na awarding ceremony ng T4 World's Best School sa kategoryang Environmental Action, October 19. Nakuha ng BBNHS ang top prize sa nasabing kompetisyon kalaban ng mga kalahok mula sa International School of Zug and Luzern sa Switzerland at Green School of Bali sa Indonesia. Ginanap ang awarding sa Dagupan City People's Astrodome, Dagupan City kung saan ay dinaluhan ng former Principal BBNHS Medarlo V. De Leon, Mayor Belendy Fernandez, Vice Mayor Brian Cua at Maria Linda Ventinilla Team Bakawan Project Lead. Partikular ang pagtatanim ng bakawan sa proyekto ng BBNHS na kaugnay ng Ayam Juan Bakawan Campaign na entry ng nasabing eskwelahan sa kompetisyon na may advokasiyang protektahan ng kalikasan at kapaligiran. Ayon kay Renato H. Santillan ng Principal 3 Bunuan Bukid National High School, nagsimula ang Team Bakawan na noong 2010 na proyekto ng nasabing paaralan bilang tugon ng mga kabataan sa nasabing eskwelahan sa pananalasan ng Bagyong Pepeng noong 2009. Kabilang ang lungsod ng Dagupan sa mga naapektuhan ng Bagyong Pepeng na lumubog sa baha at dahil sa proyektong ito ng BBNHS Team Bakawan ay nakapagtanim ang mga estudyante ng nasabing paaralan ng mga bakawan sa mga dalampasingan sa lungsod na nasira dahil sa pananalasan ng nasabing bagyo. Sinabi din ni Principal Santillan, malaking tulong ang mga bakawan sa storm surge na epekto ng mga bagyo na nakakasira sa infrastruktura at mga kabahayan na nasa mababang lugar at dalampasigan dahil nasasalo ng mga bakawan ang lakas o pwersa ng mga matataas na alon. Marami pa, hindi lang pagtatanim, like yung paglilinis doon sa beach, coastal clean up, yun. Yearly din namin ginagawa yun. Actually, with my family, sabi ko nga, para sumunod lahat ng mga teachers, sinasama ko ang anak ko pa 18 years old, nagpupulot ng basura doon sa beach ng Tondaligan. Sa panayam pa rin dito, malaking tulong ang bakawan sa mga nakatira sa Dagupan City dahil dito naninirahan ng mga isda at ibang lamang dagat na pinanggagalingan ng ani ng mga mangingisda. Ayon pa kay Principal Renato, target na palawakin ng Team Bakawan ang mga pagtatanim. Kabilang dito ang pagtataniman ng iba pang uri ng puno kahoy at halaman. Kabilang sa mga ipinangako ng Dagupan City Local Government ang patuloy na suporta sa LGU sa tulong ng DNR sa pagpapalawig ng proyekto ng Team Bakawan. We have been always coordinating with the Department of Agriculture. Siguro, let's have a meeting with the Department of Agriculture. Let's enter into a MOA with them so that they will continuously support us with the mangrove planting. So, and on top of that, syempre alam ko may mga ibang expenses to be incurred later on. So, we will put a budget on that. I will make sure that that will happen. Sinabi pa rin ni Mayor Belen Fernandez, nangako ito ng patuloy na pagsuporta sa adhikain ng Team Bakawan at iba pang proyekto ng nasabing paaralan. Samantala, ibinahagi pa rin ni Principal Santillan na magpapatuloy ang kanilang grupo para maengganyo ang mga kabataan na maging bukas ang pag-iisip sa pagpapahalaga sa kalikasan at sa kahalagahan ng pagtatanim ng bakawan. Maliban sa makukuhang award ng Bunuan Bukid National High School sa T4 Educational Platform,
makakakuha din ang nasabing eskwelahan ng $50,000 o 2,800,000 na gagamitin sa pagpapatupad ng proyekto ng Team Bakawan. Masayang kaganapan sa Dagupan Diamond Jubilee Celebration na isagawa. Subalit ang nakakalungkot ay ang patuloy na pagkabinbin ng supplemental budget na di pa inaaprubahan ng Magic 7 Councilors kung saan nakapaloob dito ang para sa scholarship program. Detalye mula sa report ni Action Alexander Navarro. Matapos ang eleksyon 2022 at magpalit na ng administrasyon ang Dagupan City mula sa dating alkalde nito patungo sa nagbabalik na si Mayor Belen Fernandez kasama ang kapartido nito na si Vice Mayor Brian Cua ay pag-asang inaabangan ng mga kabaluyan natin. Ngunit tila baga ay hindi kagaya ng kung anong inaasahan ng mga Dagupenyo ang mga nangyayari. Matapos na kasing iakda ang supplemental budget para sa taong 2022 kung saan nilalaman nito ang iba't ibang serbisyo para sa mamamayan ngunit hindi pa rin naaaprubahan hanggang sa pagtatapos ng taon. Ito ang halos araw-araw na bangayan at patutsadahan ng mga opisyales at mga concerned citizens sa social media dahil na rin sa matagal na pagkakaantala ng budget lalo na sa kalagayan ng mga estudyanteng umaasang matatanggap na ang kanilang scholarship funds dahil nalubog na umano sila sa mga utang. Nilalaman kasi ng supplemental budget na hindi pa rin napipirmahan simula na iakda ito sa pagsisimula ng termino ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang karagdagang pondo para sa scholarship program laan sa 5,000 kabataang Dagupenyo, karagdagang ayuda para sa mga frontliners, pondo ng gasolina para sa kapulisan bilang suporta sa Peace and Order Program ng syudad, pondo ng gasolina at karagdagang trucks para sa koleksyon ng basura sa 31 barangays, gamot para sa high blood, diabetes, hypertension na ibibigay ng libre para sa mga vulnerable individuals at mga senior citizens, pondo para sa renovation ng mga schools, buildings, at school gyms na naapektuhan dahil sa mga naganap na paglindol at ibang calamities. Kasama rin ang pondo para sa kalsada at drainages na makakatulong para mabawasan na ang pagbaha sa ating syudad at iba pa. Nakapaloob sa Supplemental Budget number 1 ang paglalaan ng 345,998,328 pesos para sa iba't ibang programa at proyekto para sa natitirang 4 na buwan sana ng 2022 ng kasalukuyang administrasyon dito sa lungsod ng Dagupan. Nasa 100 million pesos ang inilaan para sa additional outlay ng scholarship program. Samantala, isa sa mga mainit na pinagbabangayan ng mga Dagupenyo at mayorya ng konseho ay ang usaping scholars, kung saan masyado umanong malaki ang 5,000 scholars para sa di naman mayaman na syudad gaya ng Dagupan.
Sabi ng majority leaders ng sanggunian na hindi basta-basta umanong pwedeng aprobahan ang resolusyon, lalo na kung hindi naman umano relevant ang nilalaman nitong mga programa at proyekto. Makailang ulit gang hindi sinipot ng mayorya ng sangguniang panglungsod ang ipinatawag na special session ni Mayor Belen Fernandez kung saan pag-uusapan at aaprobahan na ang supplemental budget at supplemental annual investment plan na sinertipikahan mismo ng mayora. Wala maski isa sa mga ito ang dumating o sumipot sa nasabing session matapos ang 3 roll calls na ginawa ng SP Secretary na si Attorney Ryan Ravanzo. Ang damwalo lamang sa naturang session ay ang 5 minority members kasama si Vice Mayor at SP Presiding Officer na si Brian Cua. Nasa 5,000 kasi ang tinanggap na scholars ng kasalukuyang administrasyon dahil na rin sa naging pangako ni Mayor Belen Fernandez nung ito ay nangangampanya pa lamang. Anito, dapat umano ay may tig-isang college graduate sa bawat pamilya, kung kaya't naging mahaba ang pila ng mga aplikante noong kasagsagan ng pagsusumite ng mga requirements para maging scholar ng Dagupan City. Ang naging sagot naman dito ng minority leaders na binubuo nila Councilor Michael Fernandez, Dennis Canto, Jig Sin at SK Chairman Joshua Bogayong na mas mainam umanong marami ang matulungan ng gobyerno lalo na at pirma na lamang ng mayorya ang hinihintay dahil kompleto na rin umano ang mga requirements na isinumite sa majority councilors. Kabilang dito ang pagpapaliwanag mula sa department heads, university and schools owners, CHED, DepEd, maging mga barangay officials at scholars. Kung kaya't sa pagtatapos ng unang semestre ng taong 2022 ay kabi-kabila ang mga pagproprotesta sa harapan ng sangguniang panglungsod, eskwelahan at social media ang isinasagawa ng mga magulang at estudyante upang pirmahan lamang at aprobahan ng majority councilors ang nasabing supplemental budget. Ang 7 councilors ay binubuo ni na Councilor Dada Reyna Macalanda, Celia Lima, Irene Lima Acosta, Red F. Mejia, Alvin Coquia, Alfie Fernandez at Marlu Fernandez. Ngunit hanggang sa kasalukuyan, hanggang sa pagtatapos ng taong 2022, kasabay ng halos ilang buwang pagre-review at revision ng nasabing supplemental budget ay hindi pa rin ito naipapasa ng sangguniang lungsod. Sa pagtatapos ng taong 2022 at sa kabila ng halos ilang buwang revision ng naturang budget ay hindi pa rin ito naipapasa ng sangguniang panglungsod. Sa kabila naman ng halos di matigil na parinigan at kabi-kabila ang press con ng magkaibang panig ay nagtutuloy naman ang magagandang programa kagaya na lamang ng pagdiriwang ng 75th Year Diamond Jubilee Celebration at benepisyong iginagawad para sa mga nangangailangan nito lalo sa nakalipas na selebrasyon ng Pasko. Kaya sa kabila ng pait at di maipintang mga mukha ng councilors sa sangguniang panglungsod sa bawat session at revision at review ng naturang supplemental budget ay nagagawa pa rin ngumiti ng ilang Dagupenyo. Kaya sa kabila ng pait at di maipintang mukha ng mga councilors sa sangguniang panglungsod sa bawat session at revision at review sa nasabing 2022 supplemental budget, ay nagagawa pa rin magsaya ng mga tao upang hindi sila mainip kakahintay umano sa naturang budget. Samantala ay kinumpirma pa rin ni Mayor Belen Fernandez ang suporta nito sa humigit kumulang 5,000 scholars na balay para sa taong 2022 at 2023. Ito ay matapos ang ginawang pag-iikot ni Mayor Belen Fernandez sa lahat ng 31 barangays sa Dagupan City upang personal na makausap ang mga current at new applicants para sa scholarship programs at asahan umano ng mga ito na makapagtatapos sila sa kanilang kinuhang kurso sa kolehiyo.
Ayon sa ilang mga netizens, hindi umano ang administrasyon ni Mayor Belen Fernandez ang naaapektuhan sa isinasagawang panggigiit sa naturang karagdagang budget, kundi ang mga mahihirap na nangangailangan nito, kung kaya't hanggat maaari umano ay itigil na ang tinatawag na political rivalry. Mahigit na 2 taon rin ang lumipas na halos walang nakaranas, nakaramdam o nakasaksi man lang ng masaya at maingay na selebrasyon ng kapistahan sa lungsod ng Dagupan. Kaya't sa pagbaba ng mga quarantine protocols at COVID-19 ngayong taon ay sinulit ng local government unit ang pagsasaayos ng mga plano at kalendaryo sa pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Kasabay nito ang pagdiriwang na rin ng ika-75th Diamond Anniversary Jubilee Celebration ng Dagupan City. Diamond na diamond nga ang Dagupan City ngayon dahil kagaya ng matibay na diamante ay kinakailangan dumaan nito sa mga pagbabawas, pagsusugat at paglilinis upang higit pang kumintab at mamayagpag ang kagandahan. Alam natin ang pinagdaanan ng lungsod mula sa pandemya, trahedya at maging sa halos matagal ng panggigiit sa karagdagang budget ay napili pa rin nitong maging matibay upang i-celebrate ang Diamond Jubilee Anniversary ng pagkakatatag nito. Sa pangunguna ni Hermano Mayor ng Dagupan Fiesta ni si Councilor Michael Fernandez ay napakaraming naging plano para sa taong 2022 hanggang sa sumapit ang pinakaaraw ng cityhood ng Dagupan City. Ang Agaw ng Dagupan o ang kanyang Charter Day ay ipinagdiriwang tuwing June 20, 1947. Magiging year-long celebration umano ito upang magbigay pugay sa mga taong nasa likod ng tagumpay ng syudad. Nagsimula ang kick-off sa pamamagitan ng mall visit ng kilalang personalidad gaya ni Alden Richards at Bea Alonzo na ginanap sa CSI Stadia na dinaluhan din ng maraming tao. Kasabay nito ang pagbubukas rin ng Inter-Barangay Basketball Tournament noong December 4 na umabot rin sa 3 taong hindi na isagawa ng mga kabataan dahil sa ipinagbabawal na face-to-face sports contact. Kasabay naman nito ang Diamond Jubilee Parade noong December 15 kung saan pansamantalang isinarado ang kahabaan ng downtown, Herero, Arellano, Quintos at Front Plaza upang magbigay daan sa mga paparada gaya ng city local government staffs, PNP, BSP, ilang mga private sectors, samahan ng mga kabataan, Miss Diamond Dagupan at ang mga barangay officials ng 31 barangays. Isa rin sa highlight na pinakainabangan ng marami ay ang naganap na Miss Diamond Dagupan noong December 19, 2022 kung saan 31 na kandidata ang nagpakitang gilas at talino kung papaano nila ipakikilala ang syudad sa pamamagitan ng turismo nito. Tinanghal na Miss Diamond Dagupan ang dilag na si Jelsie Rain Andaya Ravago mula sa Barangay Pantal. First runner-up naman ito si Mika L. Hemino ng Barangay Mangin at second runner-up naman si Kylie Ventura del Rosario ng Barangay Pugaro. Sa hanin ng agrikultura,
nagpahirap sa mga nasa piggery sector ang African Swine Fever o ASF. Libo-libong mga baboy ang kailangang ibaunang buhay upang hindi na makahawa pa. Detalye mula sa report ni Action Joyce Claire de Guzman. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng pagbangon sa sektor ng agrikultura ay ang mga babuyan. Pinadapa kasi ito ng sarili nilang pandemya, ang pagkalat ng African Swine Fever na dumating bago pa man ang pandemyang COVID-19. Maraming hog raisers dito ang nalugi ng tamaan ng ASF ang babuyan sa buong Luzon. Nitong taong 2022, naganap ang unti-unting pagbawi ng piggery sector sa pamamagitan ng Swine Repopulation Program ng Department of Agriculture na layuning mapanumbalik ang sigla ng babuyan sa lalawigan. Namigay ang DA ng mga biik sa mga babuyan na naapektuhan ng ASF. Target ang pink at yellow zone classified cities at municipalities. 40 araw na aalagaan ng mga biik na ito at saka sa ilalim sa blood sampling at kung nakitang negatibo sa ASF virus, ang mga baboy ay maaari nang ideklarang ASF-free ng lugar. Ang negatibong resulta ay hudyat din na papayagan na ang mga hog raisers na mag-alaga ng baboy maging ang mga babuyan na may 1 kilometer radius sa lugar nito. Tutustusan ng DA sa loob ng 40 araw ang mga ibibigay na sentinel pigs at kanilang imomonitor ng lingguhan. Unang binigyan ang bayan ng Mangaldan. Hanggang sumunod na sa mga bayan sa ika-6 na distrito na nakapagbigay ng mahigit 400 sentinel animals. Binubuo ito ng 135 swine backyard raisers. Naibigay ito ng DA at ng LGU Pangasinan sa pamumuno noon ni Governor Amado I. Espino III. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng 3 biik at 11 bags of feeds na may halagang aabot sa 50,000 pesos. Nasa 405 na biik at 1,300 bags of feeds na may kabuang halaga na 6.75 million pesos ang handog ng Department of Agriculture at ang pamahalang panlalawigan sa nasabing 5 bayan. Nauna na ring tinanggap ng mga benepisyaryo ang iba't ibang suporta gaya ng disinfectant, vitamins at antibiotic at dewormer mula sa DA. Ayon kay Dr. Tabajeros, ito ang unang hakbang ng pagpapasigla ng swine industry sa lalawigan matapos maapektuhan ang kabuhayan ng 60% ng swine raisers sa Pangasinan. Ayon naman sa DA, aabot sa 38.25 million pesos ng kabuang pondo ng Sentineling Program ang inilaan ng DA para sa buong probinsya ng Pangasinan. Kalaunan ay nabigyan din ng Sentinel Animals ang iba pang hog raisers na naapektuhan ng ASF sa iba pang distrito ng Pangasinan kasama na ang Bulinaw, Anda, Bani, Agno, Sual, Alaminos City, Dasol, Infanta, Burgos at Mabini para sa District 1. Samantala sa Lingayen, Benmalay, Aguilar, Bugalyon at mga Taram para naman sa District 2. Nabigyan din ng mga Sentinel Animals ang Bayambang, Malasiki, Mapandan, Calasiao, San Carlos City at Santa Barbara para sa District 3. Para naman sa District 4 ang Dagupan City, Manawag, Mangaldan at Santa Fabiana. Para naman sa District 4 ang Dagupan City, Manawag, Mangaldan at San Fabian. Samantala, nabigyan din ng mga Sentinel Pigs ang bayan ng Puserubio para sa District 5. Sa pag-iingat na rin ng probinsya ng Pangasinan at upang maprotektahan ang hog industry, buwan ng Agosto ay ipinagbawal ang pagpasok ng mga swine at pork na mula sa mga katabing probinsya tulad ng Pampanga, Bulacan at Tarlac dahil na rin sa banta ng African Swine Fever o ASF virus. Ipinag-utos noon sa ipinalabas na Executive Order o EO 0125 ni Governor Ramon Gico III. Ang 3 probinsya kasi ay mayroong aktibong kaso ng ASF at nasa ilalim ng red zone o areas of infected with ASF. Dahil sa kautusan, mahigpit pa rin ang Provincial Veterinary Office sa inspeksyon.
Ginto kung isalarawan ngayon ang presyo ng sibuyas na hanggang sa mga sandaling ito ay siyang idinadaing ng mga Pilipino. Isa sa pinakamahalagang sangkap sa pagluluto ng Pinoy ang sibuyas. Una sa nagtaas ng presyo ay ang puting sibuyas hanggang sa mawalan ng supply at sunod ngayon ay ang pulang sibuyas na maski mayroong supply ay hindi naman kayang bilhin ng karaniwang Pinoy. Bagamat buwan pa lamang ng Hunyo ay may pagtaas na ng presyo ng sibuyas. Nang mga buwan na iyan ay mabibili pa sa 100 piso kada kilo ang presyo ng sibuyas mula sa dating 40 at ang dahilan na panahon kasi ng tag-ulan. Wala raw itong kinalaman sa supply dahil sapat naman ang supply nito sa rehiyon. Taliwas sa madalas na idinadahilan ng mga traders. Hindi na natin halos maalala na problema ng mga onion farmers sa bayan ng Bayambang ang pagsadsad ng presyo nito sa importasyon. Umabot lamang sa 25 hanggang 30 pesos ang presyo ng sibuyas na lubhang maliit upang mabawi ang kanilang ipinuhunan sa pagtatanim. Napakamahal ng presyo ng pataba, gayon din ang ilang mga kagamitan tulad ng spray na ginagamit upang maiwasan ang pamimese ng kanilang mga pananim. Nananawagan din sila sa gobyerno na itigil ang importasyon ng sibuyas upang mapataas ang halaga ng kanilang produkto at nang makabawi sa kanilang ipinuhunan. Napapakamot na lamang noon ang mga magsasaka ng sibuyas dahil napakababa ng farm gate price noong panahon ng anihan na umabot sa 23 hanggang 28 pesos lamang habang nasa 40 pesos naman ang bentahan sa merkado. Bukod dito, problema din nila ang pagsulpot ng pesting harabas o armyworms at pananalasa ng bagyo at ng pagbaha. Noong 2020, matatandaan na umabot sa 120 pesos kada kilo ang farm gate price ng sibuyas na lubhang ikinatuwa ng mga magsasaka. Pagsapit naman ng 2021, dumoble ang presyo ng pataba kung kaya't hanggang ngayon ay hirap pa rin makabawi sa kita ang mga magsasaka. Ang tanong ngayon, lugi pa rin ba ang mga magsasaka dahil sa taas ng presyo ng sibuyas ngayon? Nakaiwas sa matinding mga bagyo ang lalawigan ng Pangasinan ngayong taon. Kung mayroon mang malakas na bagyong naramdaman, ito ay ang bagyong Carding. 5.2 na danyos sa agrikultura ang inisyal na iniwan dito sa lalawigan. Ayon sa Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Emergency Operations Center Manager Shalom Balolong, naapektuhan ng bagyo ang mahigit sa 1,615 hectares ng bigas sa siyam na mga bayan na may inisyal na halaga na 4.1 million pesos na halaga ng palay. Base pa rin sa initial assessment, damage and losses na naiulat sa Cordillera Administrative Region o CAR, Ilocos Region, Central Luzon at Calabarzon, umabot na ito sa 141.38 million pesos na nakaapekto sa 740 farmers. Ang volume of production loss ay 5,886 metric tons at 16,229 hectares ng agricultural areas ang napinsala. Ayon sa DA, ang mga apektadong commodities ay kinabibilangan ng bigas, mais at high-value crops. Tulad ng mga naunang bagyo, hindi kalakasan ang dalang ulan ng bagyong Paeng pero malalakas ang hangin na dala. Nakapag-iwan pa rin ng 4.8 million pesos na halaga ng danyos sa agrikultura, infrastruktura at livestock, habang 4 million pesos naman ang danyos sa agrikultura sa La Union as ng bagyong Paeng. Ayon noon kay Patrick Aquino, ang Pangasinan PDRRMO Operations Supervisor, na sa agrikultura pa lamang 1.6 million na ang pinsala. Naapektuhan ng labis ang manggahan dahil sa malakas na hangin at nagsilaglagan ang mga bunga. Sinabi ni Aquino na ang pinsala sa infrastructure ay karamihan ay mga kalsada na nagkakahalaga ng 2.5 million pesos. Sa livestock, nag-iwan ang bagyong Paeng ng pinsala nga abot sa 685,850.
Bukod sa pagprotekta sa hog industry ng Pangasinan, pinoprotektahan din ang poultry industry. Kaya naman ipinag-utos din noon ng provincial government ang pansamantalang pagbabawal sa pagpasok ng pugo at mga pato sa lalawigan kasunod na rin ng mga napaulat na kaso ng avian influenza o bird flu sa lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Alinsunod na rin yan sa Executive Order No. 0014 Series of 2022 na inilabas noon ng tanggapan ni dating Governor Amado I. Espino III. Nagsagawa kasi ng test ang Department of Agriculture o DA sa pamamagitan ng Bureau of Animal Industry o BAI sa pamamagitan ng Animal Disease Diagnosis and Reference Laboratory sa mga apektadong ibon sa lugar gamit ang Real-Time Polymerase Chain Reaction o RT-PCR at lumabas na ang mga ito ay positibo sa Highly Pathogenic Avian Influenza o H5N1 strain o mas kilala bilang bird flu. Kinumpirma ng DA BAI ang naturang confirmatory test sa pamamagitan ng DA Communications Group na inilabas noong February 22, 2022 sa DA website. At para maprotektahan ang poultry industry sa lalawigan, ipinagbawal pansamantala noon ang pagpasok ng mga pugo at pato sa lalawigan. At para maprotektahan ang poultry industry sa lalawigan, ipinagbawal pansamantala noon ang pagpasok ng pugo at pato sa lalawigan at upang maprotektahan na din ang publiko sa hindi magandang epekto ng bird flu disease. Inyong natunghayan ang mga pangunahing kaganapan sa ating DWCM Aksyon Radyo Pangasinan 2022 Special Year-in Report. Sana'y maging maayos, matahimik at progresibo ang 2023 para sa ating lahat. Have a prosperous New Year to all of us! Sama-sama tayo, Pilipino!